Kuya Apo Anastasia Liwanag Makapagal. Iketang ninunang padaw. May gawain sibulay ang palayam. Diyan palayam mo ibabate na ang dating pinalakad yapin na isang yan tuyo kanito. May house naman din kapatid ng den kamag-anak ng medyo pasya. Yan dirikil kanito. Ang dating pinalakad yung sentro na isang yan tuyo. Pero meron niya pa ang nagay, darakala, may kasubong yung adwa. Adwa ay sublong na kanita, kalulit ang lula ng karga. Tarugong may nalakad kanita ay Daniel. Kanita ay, inyang talakad na itang sentrong samiento. Kanita laban na bane, ditak lulog rin, masakit kaya ng ampunan. Hindi rikil kanita yung kapatid aning bungka. Asawa ng pang magbiyak patad ko naman, mamuntukan. Yarugong dirikil kanita. Kanyang darang-ala si makayam po. Ina mo yung sadwaing ampunan, minga bala rin papag makanyan. Misumani ron lang. Yan, kami namang magobra. Deng lalaki, adwa pa ngayaldo, adwa pa ngabeng. Ang po ikaya nga dombaya yung, ikaya mga dombayang mong mitatakang babae kami minuna, kami nga dua. O neng masakit ka rin, ating kaya mong kalangking, kaya libutad mo yung punan makanyan. Ating kaya kalangkaran, ating kaya di babae, dakala bulong-bulong yung kinalabda, balar mong makayam po, ating magbanyo siya pa mo. Patang kahit tapalan niya pa. Pantangkay, pabawan niya pang oxygen, as lamang pong sibuyas. Pabawan niya pa kanita, makawaras ka na sinuman pa. Ang aking merakan, kung merakan niya, iliwanay sa kanita, niya pinanggayen. Dakala salamat kaya kayo, kapatad. Ikaw baywan, ikaw mitatakan, isadsad ko sa darbo. Alang manandaman kaya kayo. Kaya ako yaman nga ba po ito, nung dila ng korbong, manandlaman kayo nung galo kay Ingles, wala. Ya ako'y Cornelio David. Bigpasimula aking naus na ako ng Espiritu Santo. Ya ako Santiago. Inyang bigpasimula kami. Kanitang memero kami. Istunge kalinog ketang oras. Yan ang nakapaluban. Apong Santiago. Inyang panahuna ning deng masakit at no karakal. Yung kekeng kay pangamangawa, nagyangking kang marangle, itang tutok mo, puntalan me. Lakwan may obram keng marangle. Puntalan mo retang itan nung alimbawa, mamasis kayo. Itang oras, pamamasis yo, lakwan niya yung obray keng marangle. Kanya magpasimula akong yung kasalpatayanan, may gumpisa ni Sibol. Inana ako ni medium niya siya. Pero yung kapatid na may lang yung at may panak. May kibat ko, walang tagibat ko. Yan may panak kami, huwag yan na kayo madidilig na. O at yung at higigin, nalalapag kasalpatayanan kayo, may mga tindo. Kanya nga dito lang din kayang pisyalis, din kayang kabinetis. May kapatid, may dilikan tayo nga uli ka nga may lang iya, may panik nga Abawa nga rin yung dakal. Yung kanya ako tabing pasay, ulit malbagya, meron lalang. Kanyang nga, yung siya, Apostol Santiago, yan ang mutos, may katanggi. Balang bulan na kilugin, paruramin ko. Kaya dasan din mapalot, makipamanot lang. Dasan din tandaras na nagabi, makiabi lang. Makaya nutos ng Apostol Santiago Kung kapatid kong makaradam ka na ako, na ako bibigyan kong patuto,
ikasampatayan o yung espiritista. Uling para ka na kaya yung katutuan. Para namang inya ako gulod to. Kanya, ikaw kapatid kung makakaram ka na ako, maniwala na kayo. Uling yan katutuan talaga yung espiritista. Alaya ng pili ko. Pasalamat ko si Bultagong Penenbie, ang kanyang kapagayan niya ng oras iti kung makiramdam. Kanya may itong yung masating bagay ito kaya na bantayan ng si Bultagong Penenbie. Yakoy kapatadyo, Pilomeno Yumol, mamuntukan na ning kayarianan ng biye, Isabela. Ikaw ang hanggang kapatad ko, lalo na ikaw ang talapaniwala aking Diyos. Eyo kakalingwan, ing tungkulan tamo king Diyos, kung nga sinabi ni Espiritu, nobena, pulong, gawan tamo mga kanita, ato parang tamo yung kautusan ng Diyos, kanita yung Diyos, mapatnubaya na katamo, ingatan na katamo, mong kapamilitanan ng kaya katang panalangin, pasalamat, basta paniwalang tamo yung Diyos, kaya biya tayo, ingatan na katang ng Diyos. Bagay kasi, hingin mo lang pepaton na kini, bembomba, kaya naalis na o danong, malutuin danong daw. Ang pong may manuluya kini, yaring nakasakit, tinuluan na lang. O, ating kinayap, detang yung kinayap, pala sinulpan tayo, detang sinulpan tayo, kinayap lang. Niyang datang yung kekeng kay, yung pasyente. Pasisan niya nga ni Espiritu. Mananong niya pong pasisan, paladyori ang gamat, wadwan niya yung buriyo. Manalangin kayo. Adwan niya yung buriyo, miya biye kayo, Musa nga ng salpantaya kayo mo, Ni kahit ang mga besulong, ginong Diyos, nga, Kasi, ginan mo kaya upaya, ang ining oras ay tiyo, ininingke kaya ang kapatada, urguging kasakitan. Kung yan, may makiapos kami. Manyawag kayang kalam. O, miyabye kaya kami. Talagang, uling lalaki ang kabalubalo. Istong kumanyang ka. Ginoo, ngayon oras ay tiyo, rin palad mi. Katman mo, upaya mo, kabudsam, yasuwas, kening kaya ang kapatad. Tanggap ya sana kung kapayapan ng pong kapaldan. Gagaliwang istong kanyanan may matutod na. Uy, matutod kaya sakit Kaya sakit, paniyang masakit. Isturgong pasisan mi na yung mga kanyan. Uy, ito, malakak ni, matutod na Ipasno ni. Magpukatang kahit tok na nga luwal kang. Alamang 5 minutes. Gagaliwang na naman. Kaya milako-lako. Panalangin mi na naman mga kanyan. Pakayapan may Ginoo. Alam ba, diyan may ipaya, di na may sikanan, bayan tanggap kapaldanan yung kapatid mo. Manalig kergo kaya ka, ngayon tiburan mo kami, ngayon utusan mo kami, panwanan mo sa gagawan ni, aming makanya. Mika, itong pasisyan niya, maglamba iyo. Tutok lang yung saslo, masakit. Makanya, kaya, ang ganaking, itang sugat no, lalang iyo, magobrahan din. Panalire sinulag, mapuputot iyo. Ang tindarabon lang. Ika ikat Ampoy paring aryong, ilang magobra kayo. Panalire sinulag, gigitingan diya makanyan. Kaya may puto yung tindarabon. Kanita magimpisang kakayip ni. Inyang maputot na yung diretso. Yung tao yan, mipat na ko yan, gagaga. May manyatang ko naman ding aliwang masaki. Ginuko, dalan-dalan, warakal. Nita pa kami. Waning diyang dakal, yan na kayo mambiyasang sinawa. Kung nga kakit may misteryos. Balang inuluan mi, sige. O may papaldan. May papaldan lang, mali-mali kayo. Nguri kala mo, hindi akong ganyan mo gagawa. Mamaswaya kami, mayari na kami. Kanita na kay mag-impisa. Talakad mi yung sentro. Nagyamang kapanganuya pa ang gawa. Idanyal. Ita naman, driver kayong kilog. At inyang pero. Nung makanya na saliw sa biyento, Anong makanyan? Pagawa ta pala sentro, masanti, ngara naman din yung kayabi. Sinaliasamiento.
Kanita nimpisan din geway sentro malatiya mo. Yan ko kalati. Nika sa kani. O nika miyayang bagang kami. Hanggang king atalakad de sentro makanyan. Paderyang makanyan. Pero rengawang emilari na salamin. Linggo silang piraso. Makanyan. Lapela-pela makanyan de ngawang. Linggo sila mo. Pero yerwa rinan miyo. O kasi miri naning kaya ni, miri naning awang ang pong makapaligid ng ating atap. Kasalukuyan niya ni kayo, makatuklo kayo king kasal pantayanan na espiritista. Yung espiritista, masanting niya kaya katamu uling yung Diyos, naos nakatampi yung makanya na bagi. Kapatada mayawos king kasal pantayanan, lalakit babay, sana pag masusyan nyo yung kaya kong tungkulan. Nagbali, kaya kawali ka rin hanggang masakit. Ang gaking meulad yung sibol. Ngayon, yung mangulad din mga yan, may pagkasakit yung biye. Pakipalirin kaya ngarap tabo, ginawa paralan niya akong abu. Kel walang po pa rin kayo bilalaban na. Dela naman tunggal ken. Sinabi na karing asawa na, isto nga man naman yung datang langan. Kelwal, eyo diri. Nang kanang po rin military, tuklo ko kaya ngarap na ni sentro, magbaro ko nga ng galut. O kaya magbaro ko nga ng klase masit. O ng datang lareng military. Likondo rin balere, nanano ko keti. Makiba larugo, masikit kaya magkira na ka rin kamo. Makanya niyang meging maulad ing sibul tagong pena ng biye. Tambing nem bininyag apong agot sibul tagong pena ng biye. Makanya niya kasal pantayan. Aldot begi alantok ng ing serbisyo. Eko penandaman ing kapagaran. Ang gaking inyang merak rin talasal pantaya, misyon na kami. Urin, pakakalari titik dolar ang sentro. Ang yan ela masyadong maragol. Hindi, yung istorya pa nito kayong biyeko, istong kay ba't kong may tindang gatas, dulong na ako yung paranglay. Manusuko, dan ken tren, na nagagawa ko, pa magsakripisyo. Istong oras kong dikil, ay tigpesento. Nung misan, pati nga po, makalukulukan, binungkundan mo. Di masakit ang tila mo manukagin mong bud mo. Sasara kay sentro, liwas ka rin masakit. Di gabinetis, tito ka ng apong ago, mo namang kaganaka. Minatili la naman, ang gaking miyong ladjeng kasalpantayan.
Nakaka-inspire po tuwing kami ay bumibisita sa inyo pong lunduyan. Napakarami pong mga dumalo. Kailan lang nasa kabila tayong lunduyan, ngayon, narito tayo sa napakalaki at napakagandang lunduyan na bunga ng tunay na pagkakaisa at hangarin mapaunlad pa ang ating pananampalataya bilang mga ginagabayan ng banal na Espiritu. Masasabi ko po na anak po ako ng sentro o ng simbahan ng mismong Sentro Sibol Tagumpay-Pening B. At the age of 8 po, grade 2, naglilinis na po ako dyan. Mula labas hanggang sa loob po ng lunduyan. Parang kailan lang po nung sinabi ko rin sa aking sarili na balang araw, tatayo rin ako sa harapan upang ako naman ang pakinggan. Mga minamahal na hermanos at hermanas, sa inyo pong distrito, tunay nga na nakikita ang tunay na diwa ng pagkakaisa, pagtutulungan. Naway mahawa ang iba pang distrito dahil mas lalo pang hihigit ang mga hangarin ng banal na Espiritu na kaunlaran, hindi lamang po sa material na bagay, kundi higit sa lahat sa mga espiritual na bagay-bagay na lalo pang magpapatibay ng tunay na pagkakaisa ng bawat kasapi ng Union Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada. Kami po ay lubos na nagagalak na makadaupang palad namin kayo sa inyong pasasalamat sa unang pagdiriwang ng inyong pasasalamat sa inyong bagong lunduyan. Ito ang isang patunay o halimbawa ng ating tema ngayong gabi na paano tayo lumagos sa pananampalataya na ating makikita sa kanila kasabay ng paglago ng kanilang pananampalataya ay ang paglago ng kanilang napakagandang lunduyan. On behalf of Sentro Incayarianing Bie, Nueva Era, Cabanatuan, Isabela, kami po ay taus-pusong bumabati ng Happy 53rd Anniversary Sentro Sibol Tagumpay-Pening Bie. Maraming salamat po. Nakikita ko po na ang bawat isa sa inyo ay ginagawa ang lahat upang maibahagi ang kanyang mga ambag, hindi lamang sa material, kundi higit sa pakikiisa sa mga pagdiriwang at mga gawain ng inyo pong distrito. And I salute the able leadership of Director Billy Cudja, the Deputy Hermano Andy Umali, at lahat po extended ang liderato ng Sibol Tagumpay-Pening Bie.
loob ng ilang minuto ay atin na pong uumpisahan ang programa. Maraming salamat po.
Isang mapagpala at masayang gabi po sa ating lahat. 5 dekada at 4 na taon na ang lumipas mula nang itinatag ng ating mga magulang ang lunduyang Sentro Sibol Tagumpay Be sa isang matibay na pundasyon, kung saan dito nabuo ang isang matatag na samahan na hanggang ngayon ay ating nasasaksihan at mga pangarap na nagsilbing hamon upang lalong mapaunlad hindi lamang ang ating mga pananampalataya, maging ang isang mas pinatibay at pinalawak na pundasyon na siyang magsisilbing kandungan o tahanan ng mga taong nais suminom at makasumpong ng pag-asa. Maraming nayanig ang kani-kanilang mga pananampalataya, ngunit marami din ang nagbalik loob at natutong tumawag o maniwala sa ating Diyos. Isang inspirasyon upang lalong magkaisa tungo sa tagumpay at mas magandang kinabukasan. Isang taon na naman po ang lumipas nang aming ipagdiwang ang aming anibersaryo. Isang taong puno ng saya at pag-aaral, ganoon din po ng pagbabago. At ngayon po ay dumating na muli ang pinakahihintay ng bawat isa. At kung kaya't nalulugod po kami at natutuwa, dahil sa aming muling pagdiriwang ay tayo po ay muling nagkasama-sama. Pinaglayuman po tayo ng ating distansya, ngunit pinagsama naman po tayo ng ating impluensya. Kung kaya't, welcome to 54th anniversary of Sentro Sibol Tagumpay Be. Tumayo po tayong lahat at sabay-sabay nating awitin ng Iwagayway na pangungunahan ng mga kabataang Sibol Tagumpay Be na susundan po ng pagbasa ng San Juan 17 na pangungunahan ni Hermana Angelica Kembao, na susundan po ng doktrina ng Espiritismo sa pangunguna ni Hermana Krisya Liwag at susundan ng isang panalangin sa pangunguna ni Hermano Ryan Banal.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, lwalatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay lwalatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapahamalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Nilwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, lwalatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin na ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap. At nakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga ibinigay mo sa akin sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumulalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko. At isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanglibutan sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako yung sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay mga pakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaating, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa akin ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila, at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumong kasama ko upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo, ay mapasa kanila at ako'y sa kanila.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pakikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayan dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan, sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa paggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumnidad. Tumayo po tayong lahat upang sa pambungad ng panalangin. Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinupuri at sinasamba ka namin sa iyong pangalan. Maraming salamat po sa mga biyaya na walang sawang ipinagkakalob niyo po sa bawat isa sa amin. Sa loob po ng araw-araw, buhay man at material na bagay. Panginoon, humihingi po kami ng patawad sa aming mga pagkakasala sa iyong banal na harapan. Sa mga galaw, salita na hindi po karapat-dapat sa inyong banal na harapan. Naway ito po ay maging leksyon at gabay sa bawat isa sa amin. Panginoon, ngayong idinaraos namin ang aming pasasalamat, naway gabayan niyo po ang bawat isa sa amin at ikaw ang maging sentro ng aming pasasalamat. Linisin mo po ang aming mga kaisipan at ang aming mga puso, upang sa ganon ang banal na aral ay aming makamtan sa gabing ito. Maraming salamat rin po ay itinipon niyo muli kami upang magkasama-sama sa araw ng aming pasasalamat. Naway ang bendisyon at ang pagpapala ang siyang manaig hanggang sa pagtapos ng aming programa. Panginoon, ang matas na papuri ang siyang ipinapaabot namin sa iyo. Naway maging payapa po ang aming programa ng may dalisay na pagpapala at banal na pagmamahal. Naway matanggap po ang aming mga munting dalangin sa pangalan mo, Ama, siya nawa. Maaari na po tayong umupo. At ngayon po, upang magbigay ng pambungad na pananalita, atin pong pakinggan ang Pangulo ng mga Kabataan sa Area 5 at kasalukuyan Board of Director ng Sentro Sibol Tagumpay NMBA. Sa inyo po ang kaorasan Hermano Elmer S. Dungka. Unang-una po, ipinapaabot ko po sa ating Diyos, sa inyo pong aming mga magulang, mga kapwa ko po kabataan, hanggang na po sa ating mga munting kabataan at sa ating mga bisita na nagsipadalo po mula sa iba't ibang lunduyan, isang masaya, magrasya at mapagpalang hapon po, mga ginigiliw kong mga kapatid sa katuruan ng Espiritismo. Sa ngalan po ng pamunuan ng Sibol Tagumpay NMBA, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagdalo at naglaan po kayo ng oras o panahon ngayong gabi. Malalayo man po ang pinugmulan po ng iba, ngunit hindi po ito naging balakid upang gawin po nila ang kanilang mga banal na tungkulin.
Ngayong gabi po na ito ay pinagtagpo po tayo ng Diyos upang gawin po natin ang ating banal na tungkulin at upang makisaya sa aming pagdiriwang sa 54 na araw ng aming lunduyan sa pagkakatatagpo nito. Tunay nga pong dakila ang kabutihan ng ating Panginoong Diyos sapagkat sa loob ng mga nagdaang taon ay patuloy niyang ginagabayan, pinagpapala at pinapatatag ang ating samahan bilang isang miyembro o aktibong miyembro ng ating pananampalatayang Union Espiritista Kristiyana de Pilipinas Incorporada. Ngayong gabi po tayo po ay nagtipon-tipon hindi lamang upang magdiwang, kundi upang lalahanin po natin ang kanyang katapatan at iba yung pagmamahal sa ating lahat. Naway mabusog po kayong lahat, hindi lamang po sa material na espeto, lalong mahigit po sa espiritual. Kami po ay lubos na nagpapasalamat at nagagalak sa inyong presensya at naway madama po ninyo ang aming mainit na pagtanggap, ang kagalakan ng bawat isa at higit sa lahat ang presensya po ng ating Panginoon sa ating kalagitnaan. Muli, maligayang pagdating po sa inyong lahat at welcome sa 54th anniversary po ng Sibul Tagumpay Bie. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan at pagpalain po tayo nawa ng Diyos. Maraming salamat po sa napakagandang mensahe, Hermano. Tumayo po tayong lahat at sabay-sabay po nating awitin ang awiting pang-espiritu sa pangunguna ng Sibul Tagumpay Bie Choir na susundan ng spiritual communication at ang gaganap sa kanilang tungkulin ay sina Hermano Arjan Miranda, Hermana Era Jane Vidal at Hermano Mark Marmol. Panatilihin po natin ang kapayapaan sa loob at labas ng lunduyan.
kautusan. Nang sa gayon, sa pagdating ng panahon, inyong masusumpungan at makakamtan ang buhay na walang hanggan, pag-ibig at kapayapaan, inyong ampunin sa aking pagparito. Lunduyan na nagpapasalamat, binabati kita sa iyong kaarawan. Kung papaanong dalisay at buo ang iyong handog sa harapan ng Diyos, gayon ding nagbukas ang pintuan ng langit upang ikaw ay pagpalain. Ang paksa na inyong tinatalakay kapanganak, minulat kayo sa mga banal na turo. Kayo ngayon ay maihahalin tulad sa isang paslit sa murang kaisipan, ipinakikilala ng kanyang magulang kung ano ang mabuti, kung ano ang masama. Nang sa gayon sa pagdating ng panahon, ang kabanalan, kalinisan ay kanyang bibit-bitin. Gayon din sa inyo na kumikilala sa mga utos ng Ama. Namumulat ang inyong kaisipan at puso sa kanyang mga kautusan. Dumating na ang panahon. Kayo ay banal na sa pakikinig. Datapwat nagkukulang sa mga gawa ang isang taong mananampalataya. Lumakad ng may kalinisan. Bit-bit ang katapatan. Nang sa gayon, walang nasasayang sa inyong kapaguran. Mahabang daan na ang nilakbay ng isang mananampalataya. Iyan na nga ba ang daan patungo sa Ama? Nakatitiyak nga ba ang tao na ang kanyang mga itinanim ay magbubunga ng kanyang kaligtasan? Lahat ba sa inyo ay maliligtas? Ampunin ang kapayapaan na ipinagkakaloob ng Diyos. Ang mabuting puno ay hindi magbubunga ng masama. Gayon din ang masamang puno, hindi magbubunga ng mabuti. Ang pag-ibig ng Diyos ang gumabay at gagabay sa inyo. Ang kabutihan sa inyong puso ang nagiging sisidlan sa kaniyang pagpapala. Naway manatiling malinis ang inyong mga puso at isip. Nang sa gayon ang banal na katotohanan ay inyong masumpungan sa inyong paglakad. Ano ang halaga at kabuluhan ng mga aral na inyong naririnig? Kung sarado ang kaisipan ng isang mananampalataya, kilalanin ninyo ang tunay na diwa at lasa ng mga bunga na inyong pinipitas. Nang sa gayon, kayo ay hindi malansi ng diablo sa inyong paglalakbay. Hubugin ang sarili sa ganap na disiplina. Kayo ay mabuting halimbawa sa nakararami. Naway hindi natatapos sa buting kasuotan ang kalinisan ng isang taong mananampalataya. Nakikinig ang Diyos sa inyong mga daing. Maging buo nawa
ang pagtitiwala ng isang tao. Gisingin ang pananampalataya sa inyong puso. Hubugin ang sarili sa pagkakawang gawa na walang hinihintay na anumang kapalit at parangal. Higit na nababatid ng Panginoon ang nilalaman ng inyong puso. Pahalagahan ninyo ang panahon. Ang kalakasan ng tao ay may hangganan. Sa pagdating ng panahon na naluluoy ang katawan ng tao, naging sapat na nga ba ang kanyang pagpapagal? Hindi ninyo namamalayan kung kailan darating ang pagsubok sa inyong buhay. Naway ang katatagan, pagtitiis ang maampon ng taong mananampalataya. Bitbitin ang pag-ibig sa inyong puso. Ibigin ang inyong mga kapatid kung papaano ninyo iniibig ang inyong mga sarili. Ang mga pag-aaral ay hindi na bago sa inyong pandinig. Naway lumakad ng may kabanalan. Kayo ay pagpapalain ng Diyos. Maipagkakaloob ang karagdagan sa takdang panahon. Ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa langit. Nang sa gayon sa paglakad ng tao, hindi ang pagpapaimbabaw at pagkukunwari ang kanyang binibitbit. Kabutihan, katwiran, at kabanalan nawa ang maampon ng bawat isa sa inyo. Ang pintuan ng langit ay nagbubukas. Ang mga mata ng Diyos ay sa mga mananampalataya na nagsisigawa ng mabuti. Ang inyong kabutihan ay magbubunga pagdating ng panahon. Ito ang mga maikling mensahe na aking ibinaba sa aking pagparito. Sibol Tagumpeng B, muli binabati kita sa iyong kaarawan. Ibinabalabal ko kayo sa aking bendisyon at pagpapala. Sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Anak, ako ang sumuyo, nakipisan sa inyo sa pasasalamat na ito. Espirito'y Santo, ipinangako sa inyo. Ngayong ang utos ay banal, naway sa pamagitan ng kautusan ang mananampalataya ay magbabanal. Nasa ngalan ng kautusan ni Hesukristo, ito ay gawin ng mananampalataya na upang sa ganoon, anumang hamon na kaniyang hinaharap ay tunay ng ginhawa at ang buhay na walang hanggan ay siyang makakamtan sa pagdating ng araw. Ang pagpapala, karunungan at pag-ibig ay siyang binibigay sa bawat isa na upang sa
pananampalataya. Sapat na ang mga karunungan na naririnig ng bawat isa. Sapat na ang kaalaman upang sa ganoon malaman ng mananampalataya kung ano ang nakakabuti at hindi nakakabuti. Kung ano ang kagustuhan ng nag-iisang ay kaniyang mahigit. Ito sa kaniyang paglalakad. Ngunit kung ang bawat isa ay nalalaman ninyo kung ano ang karunungan, kung ano ang kagustuhan ni Hesukristo, ngunit kung ang tao ay walang gawa, ano pa ang kabuluhan at inyong naririnig ang bawat karunungan? Ano pa ang halaga kung ang bawat mananampalataya ay papunta rito at papunta roon upang sa ganoon ito ay makakain sa tinapay na walang libadura? Ngunit kung sa kaniyang pagkain sa tinapay na walang lebadura, kung ito naman ay hindi nabubusog sa kaniyang kinakain. Ang ibig sabihin ng karunungan sa bawat isa sa inyo, anumang kaalaman ang siyang tanggapin ng bawat isa, anumang kaalaman sa karunungan ay siyang nakakamit ng bawat mananampalataya, ngunit kung ito ay walang gawa sa kaniyang paglakad sa tungkulin, ano pa ang halaga na siya ay naglilingkod sa nag-iisang Diyos, ngunit ang kaniyang paggawa ay hindi nakakabuti sa harapan ng nag-iisang Diyos sa ngalan ng utos? Ito ay mapakita nawa ng bawat mananampalataya ang tunay na pag-ibig sa kaniyang kapwa, na upang sa ganoon sa ngalan ng kautusan na ibigin ninyo ang inyong bawat kaaway, ibigin ninyo ang bawat kapwa, at kung ito ay nagagawa ng bawat isa, kayo ay mapalad dahil aking iniibig. Kung iniibig ninyo ang inyong bawat kaaway, kung iniibig ninyo ang inyong bawat kapwa, ito ay nakikita upang sa ganoon ang Diyos ay inyong iniibig. Bagkus man siya'y hindi nyo nakikita, hindi nyo man nahawakan ang nag-iisang Diyos, ngunit kung ang tao ay may pag-ibig sa kaniyang kapwa, ito'y tunay na iniibig niya ang nag-iisang Diyos dahil kaya niyang ibigin ang nakikita niya at nahawakan niya. Kaya't masasabi ng bawat isa ng hindi nyo nakikita at hindi nyo nahawakan ay inyong iniibig sa ngalan ng kautusan ni Hesukristo. Naway dito magbanal ang tao. Ang bawat mananampalataya, kayo ay mapalad dahil nalalaman ng bawat isa kung ano ang maaaring gawin ng bawat mananampalataya upang sa ganoon sa ngalan ng banal na kautusan kayo ay magsibanal. Ngunit aking iniirog paano magbabanal ang isang mananampalataya kung hindi niya naiintindihan ang bawat karunungan. Marami sa mananampalataya na aking iniibig, maraming alam sa karunungan, ngunit hindi alam kung ano ang ibig sabihin ng karunungan.
Marami ang may alam sa karunungan, bagkus hindi alam kung paano ito gawin. Naway sa ngalan ng banal na utos ng Panginoong Diyos sa bawat isa sa inyo, ito ay marapat lamang na gawin ng mananampalataya dahil aking iniibig si Jesucristo man ay siya ay gumawa sa kautusan ng kaniyang Ama. Kaya't ang bawat isa sa inyo na kaniyang pinili ngayon na ang utos ay banal, naway sa ngalan ng kautusan ay magsibanal ang bawat isa. Ngunit sa kaunting katanungan sa bawat isa, paano magiging banal ang karunungan kung ang taong tumatanggap sa karunungan ay hindi nagpapakabanal? Isang mapagpalang oras po, banal. Ayon po sa inyong katanungan na sa kung paano magiging banal ang mga salita at mga naririnig ng mga mananampalataya, ngunit hindi nagpapakabanal ang mga nakikinig. Katulad po ng sinabi nyo na ang mga salita o mga pag-aaral na binibigay ng mga banal, katulad niyo pong banal sa aming mga mananampalataya. Kung ito po ay hindi namin binibigyan ng kahit anuman pong aksyon at ito ay amin lamang pong pinapakinggan, ito po ay nagiging walang kabuluhan, lalong higit po sa Ama na lumikha sa bawat isa sa amin. Yun lamang po. Maraming salamat. Maraming salamat, aking iniibig. Tunay nga na ang utos ng nag-iisang Diyos ay banal. Ngayong nalalaman ninyo kung ano ang kabanalan, kanunin ng bawat mananampalataya ang inyong bawat sarili kung kayo kaya ay nagpapakabanal na. Kung kayo kaya sa ngalan ng paghihirap at pagpapagod ng bawat isa upang sa ganoon ay sundin ang utos ng nag-iisang Diyos, tanungin ninyo ang inyong bawat sarili na sa ngalan ng banal na utos ng nag-iisang Diyos, kayo kaya ay magbabanal sa pagdating ng panahon, kayo ay mapalad. Aking iniirog, ngunit nawa sa inyong bawat paggawa, binabantayan ng tao ang kaniyang sarili upang sa ganoon ang kaniyang pagpapagod ay may himala at ang kaniyang pagpapagod ito ay makakatanggap ng ginhawa at kapayapaan sa kaniyang espiritu. Dahil kung ang bawat isa sa inyo alam ng mananampalataya ang banal na kautusan ni Jesucristo sapagkat ito ay kanyang hindi ginagawa, kayo ang may kasalanan dahil ang sinasabi ng karunungan, sino man ang nakakaalam sa mabuti at ito'y kanyang hindi ginagawa, sa kanya na ang kasalanan. Kaya't ang bawat isa sa inyo sa ngalan na banal na kautusan ng nag-iisang Diyos, naway kayo ay magbunga ng marami at nakakabuti. Kayo ay magsibunga kung ano ang nararapat upang sa ganoon marami ang pumitas sa inyong bawat bunga. Sa ngalan ng karunungan, sa ngalan ng kautusan ni Jesucristo, kayo ay tunay nga na nagkikinig sa kaorasan na ito upang sa ganoon ay sundin kung ano ang utos ni Jesucristo. Upang sa ganoon inyong ibigay ang inyong bawat sarili, upang sa ganoon ang bawat
bawat banal na kautusan ni Hesu Kristo, ito ay magawa ng mananampalataya. Naway sa inyong pagparito, mapalad ang sinumang makapulot sa karunungan, at ito ay tumatak sa kaniyang isipan. Ito ay tumatak sa kaniyang puso, at sa ngalan ng pagtatak nito, ito ay kaniyang gagawin. Dahil aking iniibig, ang banal na kautusan ni Hesu Kristo ay hindi nagbibiro. Naway ang bawat isa sa inyo ay hindi rin nagbibiro. Dahil kung inyong binibiro ang kautusan ni Hesu Kristo, kayo ay walang ibang binibiro kundi ang inyong bawat sarili. Dahil aking iniibig, ang lahat ay alam ni Hesu Kristo, kayo ay walang mapipimpin sa Kanya. Kaya't ang bawat mananampalataya nawa sa oras na ito, sa ngalan ng bawat karunungan na siyang ibinababa sa bawat isa, marami na ang karunungan, naway ang bawat mananampalataya ay magbanal. Sa ngalan ng banal na utos, naway magbanal kayo sa ngalan nito. Ako ang siyang sumuyo, nagbigay karunungan at pag-ibig sa bawat isa. Wala't iba, ako nga'y si Arkanghel Miguel, paalam sa inyo. Mapalad ang bawat nakinig sa salita ng Diyos. Ngunit sa katotohanang sinasabi namin sa inyo, higit na mapalad ang sinumang nakinig at gumawa nito ng may dalisay sa kaniyang kalooban. Muli, ang pag-ibig at kapayapaan ay aking ipinagkakaloob sa bawat isa, sa loob man at sa labas ng naging lunduyan na aming tinitipahan. O aking mga ginigiliw, ang mga karunungan ay walang humpay na nagsisibaba at dumadaloy sa inyong bawat tainga. Naway patuloy itong dumaloy sa inyong kaisipan hanggang sa kalooban ng inyong bawat puso, nang sa gayon ng mga karunungang ito ay ganap na maitanim at mapag-aralan, masuri ng bawat mananampalataya. Mahabang panahon, ang ilan sa inyo ay nagsisilakbay at nakikipag-aral sa paturuan ng buhay. Iilan ay nagsisimula sa landas na kanilang tinatahak patungo sa ikasusulong ng kanilang bawat espiritu, at ang iba naman ay nasa kalagitnaan kung saan mayroong balanse ng kaniyang pagmumuni-muni sa kaniyang mga nakaraan at sinisilip ang bawat oras ng kaniyang bukas kung ano ang magiging kahahantungan.
sa oras na ito, o aking mga ginigiliw na nadatnan. Pakaisipin nawa ng bawat mananampalataya kung sa kalagayan nila ngayon ay nasaan na ang antas ng kanilang bawat espiritu at ng kanilang bawat sarili. Alalahanin ninyo na sa bawat inyong pag-aaral, mayroong siyang nauuna at nauhuli, at meron namang nauhuli ngunit nagiging una. Ibig sabihin, o aking ginigiliw, hindi baga kapag sinabing ikaw ay kabataan, ito nag-agad ay masasabihan na siya ay walang sapat na karunungan. Gayon din naman sa bawat matatanda na siyang lumakad na sa katagalan ng panahon sa paaralan ng buhay, hanggang sa kasalukuyan ay hindi ganap pa rin masasabi na siya ay nagiging sakdal at banal sa kaniyang mga gawa, sapagkat sa kaisipan ng bawat tao at hanggang sa kaniyang pag-uugali, hanggang sa kasalukuyan ay winiwika, siya ay isang tao lamang na palaging nagkakasala. Hanggang kailan kayo matututo, o aking mga ginigiliw, kung sa pagdating ni Jesucristo, inaral at ibinigay ang mga pag-aaral sa inyo? Tinuruan kayo sa bawat landas na inyong dapat tahakin nang hindi maligaw ang kaluluwa at espiritu ng bawat isa sa inyo. Ngunit kung susuriin at susumahing mabuti, sa kalagayan ngayon ng tao ay mayroon siyang kalayaan sa kanyang sarili sa bawat desisyon na kanyang pipiliin sa kanyang buhay. Bagamat ang bawat isa sa inyo ay may nakatakdang layunin at gampanin sa bawat kanyang pagdating sa mundong ginagalawan, ngunit ang tao ang siyang pumipili sa kanyang landas na tinatahak, o aking ginigiling. Kaya sa puntong ito, ilagak nawa ng bawat isa sa inyo sa inyong mga sarili, kung tunay bagang tuwid ang landas na inyong tinatahak, o hanggang sa ngayon, sa kabila ng pagtahak ng tuwid na landas, ay ganoon pa ring nasisilip at nasusulyapan ang daan sa gawing baluktot. Inyong malalahanin nawa sa inyong pagdaan at pagkakamali sa mga bawat baluktot na gawa. Bumangon kayo rito at matuto. Ganap na ilahad sa sarili at gampanin na sa kaniyang pagkatuto sa kaniyang pagkakamali ay hindi na magawa pang muli ng sa gayon ang kapagsulungan ay makitang ganap sa kaniyang kalagayan. Banal ang iisang Diyos, kaya't banal din ang kaniyang isinugong anak na si Jesucristo. Kung inyong alalahanin, o aking mga ginigiliw, sa kaniyang pagwiwika ng sa kaniya'y nananalangin, winika ni Jesucristo sa kaniyang mga labi, aking papagbanalin ang aking sarili, nang sa gayon, kayo din naman ay maging banal sa inyong sarili. Ibig sabihin, o aking mga ginigiliw, ang mga katuruan na inyong narinig at naimulat sa inyong kaisipan ay nawa mabigyan ng tapat na paggawa. Inyo nang naririnig sa pasimula ang pangalan ng katapatan sa paggawa, at sa aking pagbaba ay aking iwiniwika sa inyo
nakalakip ng katapatan at kapagkumbabaan ay inyo namang maitanim sa inyong sarili at pag-umpisahan ang kawang gawa sa larangan ng pagkukusa. Sapagkat ang taong napipilitan sa kaniyang paggawa ay hindi taos sa kaniyang kalooban at maaaring sa kaniyang paggawa ay magresulta ng hindi magandang bagay na hindi niya magugustuhan. Kaya nga, o aking mga ginigiliw, sikapin ng bawat isa sa inyo na mayroon na kayong pagkukusa sa inyong bawat sarili, katulad na lamang ng inyong pagparito na kayo ay nagkusa upang makidalo at makisama sa inyong mga kapatid na nagpapasalamat. O aking mga ginigiliw na kabataan sa oras na ito, aking ginigising ang bawat kaisipan ng isa't isa sa inyo, sapagkat ang pag-aaral ay ukol sa kabanalan at pagsunod sa kautusan ayon sa mabuti at katuwiran ng Diyos. Paanong magagawa ito ng isang tao at ng mananampalataya kung sa isang halimbawa ay ganito ang kalagayan ng tao, lalo na ang kabataan? Kapag ang isang kabataan ay inuutos ng kaniyang magulang, kung minsan ay hindi agad sinusunod ang kaniyang kautusan, kung minsan naman ay nagiging baliko at nagiging maasim ang kaniyang mukha ayon sa kasabihang tao, paano pa kaya ang kautusan ng iisang Diyos? O aking mga ginigiliw, panahon na para magsigawa kayo ngayong kayo ay tumahak na sa landas at nagkaroon na ng bakas sa paturuan ng buhay. Kung sa simpleng bagay na pagsunod sa inyong magulang, sa mga nakakatanda sa inyo, sa isang simpleng bagay na pinagbabawalan kayo, ngunit ang tao ay hindi pa rin nakikinig, paano nakikita ang katuruan at kapagsulungan ng mananampalataya kung sa gayon? Kaya nga mag-isip ang bawat isa sa inyo, lalong-lalo na sa inyong bawat mga ginagawa at sa inyong kalagayan. Hindi ba't nababatid ng bawat isa sa inyo na lagi naming winiwika na unahin ang kaniyang hustisya at katuwiran nang sa gayon ang karagdagan ay pinagkakaloob sa inyo? Kalakip ng mga bagay na ito kapag hindi ginawa ng ayon sa kaniyang taos na may kalooban, bukal sa kaniyang puso, ay wala ring nagiging kabuluhan sapagkat ang kaniyang paggawa ay tila baga isang doble kara o tinatawag na maskara. Sapagkat ang isang maskara kapag sinuot ng tao, kapag ito ay may hugis na nakangiti, maaaring sa kaniyang kalalagay, sa kalagitnaan ng kaniyang mga kapatid, sa pakikitungo at pakikisama, sa harap ay nagiging mabuti. Ngunit pagtalikod naman ito sa kaniyang mga kapatid, maging sa kaniyang mga magulang, ang kaniyang mukha ay nagiging ibang maskara na hindi mawaglit sa kaniyang kaisipang napipilitan sa kaniyang mga ginagawa. Kaya nga, o aking mga ginigiliw, dalhin parati nawa sa inyong paglalakbay at paglalakad na kilalanin ang katarungan at kabanalan ng iisang Diyos, nang sa gayon sa inyong landas na tinatahak ay hindi maligaw ang bawat isa sa inyo, sapagkat siya ang nagiging una at huli sa inyong bawat paglakad. Sa yugtong ito, o aking mga ginigiliw, binibigyan kong punto ang mga pag-aaral ng sa gayon ay kalakip ng mga bagay na ito
na hindi masayang sa kaniyang pagkadinig at sa kaniyang pagkahayag, at alalahanin ng bawat isa sa inyo na sa inyong bawat pag-aaral sa paturuan ng buhay, inyo nawang ganap na natutunan na ang pinakadakilang kautusan ay inaangkupan ng pag-ibig. Sapagkat sa pag-ibig ay dadalhin ng bawat isa. Sa pag-ibig ay magtutuloy ang bawat mga bagay na ninanais ng bawat tao. Sapagkat kapag mayroong pag-ibig ang isang tao, ay siyang naroong ginagawa at makagagawa ng mabuti sa kaniyang kapwa maging sa kaniyang sarili. Lunduyang nagpapasalamat. Pinapasalamatan kita sa inyong naging paghahanda, sa inyong naging pagpupugay sa oras na ito. Ang kalangitan at ang mga bawat arkangeles ay nakikipag-isa sa inyo, nang sa gayon mangyari at matapos ng may kapayapaan ang inyong pasasalamat hanggang sa araw ng bukas. Sa 5 dekada at 4 na taon na inyong paglalakbay sa paturuan ng buhay, ganap na kayo ay lumago at nagiging matatag. Naging matatag ang inyong lunduyan, kaya't panatilihin ng bawat isa sa inyo na hindi kayo mabayubay sa hamon ng buhay magpakailanman. At ngayon, ang oras ay dumating na. Muli, aking iginagawad sa bawat isa sa inyo ang pagpapalang nagbuhat sa Ama. Naway mabitbit ng bawat isa sa inyo sa inyong pag-uwi ang kaingatan. Dagdagan ninyo ang bawat tubig na iniinom sapagkat ang init ng araw ay nagiging matindi na hindi nakakayanan ng katawang laman. Ako ang dumalaw sa inyo, Arkanghel Gabriel, adios ang kapayapaan. Maraming salamat po sa mga batlaya na nagbigay ng pag-aaral at mensahe sa bawat isa sa atin. At katulad po ng sinabi ng mga banal na batlaya, nanaway ang mga aral at mga mensahe na ibinigay nila ngayong gabing ito ay siya ay tumatak sa ating mga puso at kaisipan at lalong higit po ay makita sa ating mga gawa. At ngayon po, bilang pagpupugay o parangal sa ating mga munting kabataan, akin pong tinatawagan si Hermana Yasmin Gomez, ang Head Educational Committee ng Sibol Tagumpay Ningye. Ituro sa bata ang dapat niyang lakaran at hanggang sa pagtanday, hindi niya ito malilimutan. Ang isang mapagpala at masayang gabi po sa ating lahat at alinsunod po sa itinataguyod nating Sunday Schooling Program dito sa Sibol Tagumpay Ningye. Dumating na naman po ang panahon upang kilalanin ang pagsusumikap, pagtsatsaga at pananampalataya ng ating mga munting kabataan. Mga batang hindi lamang masigasig na dumadalo, ngunit taimtim din na natututo at isinasabuhay ang mga aral na kanilang natatanggap. Isang malaking karangalan po ang ipahayag at igawad ang pagkilala sa ating mga natatanging munting kabataan na itinanghal bilang Munting Kabataan of the Year 2024-2025. Para po sa kaalaman ng lahat, para sa mas makatarungang panghuhusga, hinati po natin ng ating mga munting kabataan sa 3 kategorya, ayon po sa kanilang edad at antas ng pag-unawa. Kategorya A, sila po ang mga batang edad 4 hanggang 7 taon. Kategorya B, edad 8 hanggang 11 taon.
At kategorya C, edad 12 hanggang 15 taon. At sa bawat pong kategorya, sinuri po ang kanilang partisipasyon at pagganap sa mga araling itinuro mula sa kasaysayan ng ating kapatiran, doktrina ng unyon at mga aral at kwento sa Biblia. At sa gabi pong ito, narito po tayo upang igawad ang mga sertipiko ng pagkilala sa ating mga kabataang nagsikap at naging huwaran sa kanilang kategorya. At ngayon po ay inaanyayahan ko po sa harapan ng ating mahal na Pangulo dito sa Cebu, Tagumpay B. At kasama po ang Pangulo ng mga kabataan upang opisyal po na igawad ang mga sertipiko. At upang simulan po, para po sa kategorya A, mga batang edad 4 hanggang 7 taon, sila po ang mga batang nagsisimula pa lamang sa paglalakbay ng pananampalataya, ngunit nagpamalas na ng kabusilakan ng puso at kasiglahan sa pagtuturo ng salita ng Diyos. At ang nagkamit po ng ika-5 karangalan, karangalan, Miro Franz Cortez. Hayaan niyo po akong basahin ng nakaulat sa sertipiko. Union Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, District 16, Area 5. This certificate of recognition is hereby given to for being Munting Kabataan of the Year 2024-2025 in Munting Kabataan Sunday Schooling Program of Centro Cebu, Tagumpay B. Given this 10th of May in the year of our Lord 2025 at Centro Cebu, Tagumpay B, Pical, Mabalacat City, Pampanga. Signed by Hermana Yasmin Vera Gomez, Educational Committee Head, Hermano Angelo Gomez, FYS President, and Hermano Enrico Gomez, Local President of STNP. Atin pong ipagpatuloy. Para naman po sa ika-4 na karangalan, ang nagtamo ng ika-4 na karangalan ay si Munting Kabataang Jayden David. At ang nagkamit po ng ika-3 karangalan, akin pong tinatawagan ang Munting Kabataang Jillian Cassie Gomez. At susunod po, para po sa ika-2 karangalan, si Munting Kabataang Atina Gomez. At panghuli po, ang nagkamit po ng pinakamataas na karangalan para sa edad 4 hanggang 7 taon, ang Munting Kabataang Jasper Dizon. Sila po ang mga nasa kategorya A. At ngayon po, ating pong sundan sa kategorya B, ang mga batang edad 8 hanggang 11 taon. Sila po ang mga batang mas lumalalim na sa kaalaman at pag-unawa sa aral ng pananampalataya. Mga batang masigasig na magtanong, makinig at tumulong sa kapwa. Muli po, ang nagkamit po ng ika-5 karangalan, si Munting Kabataang Clarence Reyes.
Para naman po sa ika-4 na karangalan, aking pong tinatawagan ang munting kabataang Sophia Jesly Ann Dizon. At ang nagkamit po ng ika-3 karangalan, siya po ay ang munting kabataang Josh Miguel Gomez. At sumunod po para po sa ika-2 karangalan, akin pong tinatawagan ang munting kabataang Princess Nika Macapagal. At panghuli po, ang nagkamit po ng pinakamataas na karangalan para sa edad 8 hanggang 11 taon, akin pong tinatawagan ang munting kabataang LJ Capiz. Maraming salamat po. At ngayon po, panghuli po sa kategorya C, sila po ang mga munting kabataang edad 12 hanggang 15 taon. At akin na pong tatawagin ang ikalimang may karangalan sa kategorya C, ang munting kabataang Ajalon Teria. At ang nagkamit po ng ika-4 na karangalan, ang ating munting kabataang si Brianna Manalese. At sumunod po, para po sa ating ika-3 karangalan, aking pong tinatawagang ang munting kabataang si Nicole Anunciacion. At ang nagkamit po ng ika-2 karangalan, aking pong tinatawagan ang munting kabataang Angelita Centeno. At panghuli po, ang nagkamit po ng pinakamataas na karangalan para sa edad 12 hanggang 15 taon, siya po ang ating munting kabataang si Denmar David. Maraming salamat po. Hindi lamang po sila mga tagasunod ng pananampalataya. Sila ay mga binhi ng pag-asa, mga patunay ng katapatan ng Diyos, at mga magiging tagapagdala ng ilaw sa hinaharap ng ating kapatiran. Muli po, lubos po kami nagpapasalamat sa inyo din po nga.
sa inyo din pong aming mga magulang, sa inyo pong suporta, tiyaga at pagmamahal na patuloy niyo pong binubuhos sa inyong mga anak. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Hermana. At gayon din po, congratulations sa mga munting kabataan na naparangalan ngayong gabing ito. Naway patuloy pa kayong sumulong at maging masipag para sa ikauunlad ng ating pananampalataya. At ngayon po, upang magbigay ng inspirasyon sa bawat isa sa atin na hango sa kanyang mga karanasan at sa kung paanong siya ay nagtagumpay, atin pong palakpakan at tinatawag ang ating kapatid na si Hermano Patrick Kembao. Isang magandang gabi po sa ating pong lahat. Una po sa ating mga magulang, sa inyo pong mga kapatid ko sa pananampalataya. Ngayon po, maraming salamat po sa inyong pagdalo sa aming pong anibersaryo. At ako po ay naatasan bilang isang magbibigay ng isang inspirasyon po sa inyo pong mga kabataan. Nung una, ako po ay nag-aalangan na tanggapin at pagbibigay ng inspirasyon sa araw na ito. Dahil iniisip ko, makakapagbigay ba ako ng inspirasyon sa mga kabataan ngayon, ngayong gabi na nakikinig. Dahil tumayo po ako rito, hindi bilang isang taong tunay na matagumpay sa lahat ng bagay. Hindi lisensyado sa kahit anong 4 na kursong taon, kundi isang bilang patunay na ang Diyos ay gumagawa ng paraan sa mga taong nagsisikap at nananalig. Iniisip ko kung ako ba'y makakapagbigay inspirasyon sa ating mga kabataan ngayong gabi. Dahil yun nga po, hindi ako isang taong lisensyado tulad po ng ibang mag-aaral na nakatapos ng kursong sa 4 na taon. At ako po ay taong pasensya na po, nervous lang. Ako lang po ay isang simpleng tao na gumagawa sa akin pong tungkulin. At marahil karamihan po sa inyo, maaping mga magulang, kabataan, na lagi nyo akong nakikita na pakalat-kalat sa tabi at gitna ng ating lunduyan. Dahil yun lamang po ang aking naigagawa at naitutulong sa ating pong pananampalataya. At ngayon po, kaunting may bibigay ko sa aking nakaraan, sa aking buhay. Bigla kong naalala ang aking nakaraan sa aking buhay kasama ang aking pamilya. Iyak na ata ako. Sa sobrang kahirapan, nung bata pa ako, sa 8 taong edad na, nakaranas na po ako ng paghihirap sa aming buhay. Naranasan ko na kagad ang magtrabaho sa bukid. Kasama po ang aking tatay at mga ibang kapatid. Isa sa mga ilan po sa aming mga magulang sa aming pong lunduyan na ito ay nasaksihan po ang aming buhay dahil sa sobrang hirap. Naranasan ko po na gumising ng madaling araw, 2:00 ng madaling araw, para pumunta lang sa tubuhan. Alam ko po ilan sa inyo na alam ito. Kami po ay pumupunta sa tubuhan para kumuha ng mga may tatanim na mga tubuhan sa susunod na pagtatanim ng mga nagtutubuhan. Ilan po sa mga aming ginagawa ng aking tatay ang paggawa ng kubo. Ang aking tatay nung araw ay sikat po sa paggawa ng kubo. Kaya ilan po sa aming mga magulang dito ay laging nagpapagawa ng bahay kubo. At lagi niya po akong kasama.
naranasan ko rin po magwalis sa daan na naging parte po ako ng tupad. Shoutout po sa mga tupad dyan. Kami po yung pioneer ng tupad. Nakipagtinim din po ako ng palay, pechay at mustasa sa murang edad. Dahil lahat po ng maaari kaya kong gawin, trabahuin sa bukid noon ay aking kinakaya. Dahil yun lamang po ang makakapagbigay karagdagan sa aming makakain sa pang-araw-araw. Naranasan ko din pong mag-ulam ng gatas ng tigre, toyo at taba. At pag wala naman pong kanin, umaasa na lang po sa kamote. Marahil ilan po sa inyo, alam ko po napapaisip sa mga oras na ito kung ako ba'y nakapag-aral. Opo, ako po ay nakapag-aral. Nagsimula po noong ako'y grade 2 hanggang sa high school, ngunit sa pagkakataong kailangan ko lumiban sa klase dahil kailangan ko ng pambaon. Sa isang linggo, 2 beses lang yata ako pumapasok. Pagpasok ko pa sa eskwela, magtatanim na naman ako. Kaya nung tumungtong ako ng high school, hindi ko alam kung paano mag-adjust dahil simula nung LM, pagtatanim lang po ang alam ko. At marahil iniisip ng aking ibang kamag-aral na ako'y tamad. Ngunit wala silang kaalam-alam na habang sila'y tulog pa, ako'y gising na. Habang sila'y nag-aaral, ako naman ay nakabilad sa ilalim na mainit na araw. At habang sila ay nakaupo, nakikinig lamang, ako naman ay nakayuko at nakayapak sa putikan. Yan po ang aking napagdahanan habang nakapagtapos ng high school. Dahil sa kakulangan ng pinansyal at walang permanente pong trabaho ang aking mga magulang at wala po kaming magkakapatid, napagdesisyonan ko po na hindi na tumungtong sa kolehiyo. Ngunit sa kabila ng pagsusumikap upang makapag-aral, sinubukan ko pong mag-aral sa vocational na paaralan. At sa awa ng Diyos, nakapagtapos po ako ng Bachelor of Science, major in welding. Biro lamang po. Ito po ay isang kurso sa TESDA na may sertipikong NC2. Napili ko ito dahil ito po ang in demand sa abroad noon. Noong natapos ko ang NC2 ko, ay agad naman akong naghanap ng trabaho para makakuha po kagad ng experience. Nagtagal din ako ng 3 taon sa kumpanyang HLD sa Clark bilang isang welder at machine operator. At nang may konting ipon na po ako, sinubukan ko na pong mag-apply sa iba't ibang agency sa Manila upang mag-abroad sa ibang bansa. Ngunit, hindi po ako pinayagan ng pagkakataon dahil ang gusto ng mga agency na pinasukan ko ay i-deploy ako sa Middle East na mababa ang offer. At bigla naman pumasok ang balita na in demand ang trabaho sa Korea. Alam ko po, lahat tayo alam ito. Kaya naman sinubukan ko po na pag-aralan ang kanilang lengguwahe na requirements nila. Ngunit sa pagkakataong iyon ay hindi ako nakapasa sa pagsusulit. Pagkatapos noon ay napagdesisyonan ko po ulit na magtrabaho at humanap ng ibang pagkakakitaan. At nakapasok ulit po ako sa Photon Motors. Kung alam niyo po yung mga truck na JNT na delivery, kami po yung mga gumagawa noon. Marahil iniisip ninyo paano po ako naging isang kabataang espiritista na nakatayo po sa inyong harapan ngayong gabi. Noong araw po na hindi ako espiritista, isa po akong kabataang pariwara. Isang kabataan na kahit may anibersaryo dito, hindi po ako dumadalaw.
na kahit ano pong aktibidades dito sa sentro, hindi po ako pumupunta dahil hindi ko po kilala at hindi ko po alam na paano ang proseso pag bilang isang kabataang espiritista. Naalala ko po nung araw, may mga barkada ako na kasama ko ngayon sa aking paggawa ng tungkulin. Ang tawag po nila sa amin noon, sa aming grupo, ay Lelot Boys. Lugaw Boys. Shoutout po sa aking mga kalelot boys noon. Isang araw po, abang kami po ay naglalaro ng basketball, nakatambay sa basketball court. Ilan po sa aming mga kapatid na kabataan sa sentrong Sibol Tagumpay ay nakita namin na magpupulong. Kaya minsan sinabi ng isa sa amin ay bakit kaya di natin subukan na magpulong at makisalamuha sa ating mga kapwa kabataan. At yun nga, sinubukan po namin na makisama sa aming mga kabataang espiritista. At simula noon, naramdaman po namin kung paano po ang pag-welcome nila sa amin. At naramdaman din po namin kung paano kasaya ang maglingkod sa ating pananampalataya. Hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ang aking pagiging aktibo sa ating pong tungkulin, sa ating pananampalataya, na hanggang ngayon, kasama ko sila sa pagganap ng aming mga tungkulin. Hanggang sa mga sumusunod na pagiging aktibo ko sa aming lunduyan, sa misyonan at sa partisipasyon sa iba't ibang workshop tungkol sa ating espiritismo. At dahil sa sobrang dedikado ko sa aking tungkulin, may pagkakataon po na ako'y nagmi-mission na mag-isa sa parting Pangasinan po, nagamit lamang ang rusi ko na motor. Lahat po, karamihan sa lugar na napuntahan ko, minumotor ko lang po iyon dahil sobrang addict na po ako sa pag-mission noon dahil gustong-gusto ko pong matuto pa sa ating pong pananampalataya. At dito ko rin naramdaman, kahit po gaano kahirap ang buhay noon, basta gumagawa ka sa iyong tungkulin, dadaan lang ito ng magaan. At sa pagkakataong ito, ako ay naatasan po na kumuha ng larawan gamit po ang isang DSLR noon sa aming pong lungduyan, na pagmamayari po ng aming dating Pangulong Hermano Cornelio Yumul. Hanggang sa bawat anibersaryo ng aming aktibidad, ng aming lunduyan, ako pa rin po ang naatasang kumuha ng mga larawan. At dito nagkaroon ako ng pagkakataon matuto sa pag-i-edit ng mga video at mga larawan. Dahil sa panonood ko lamang po sa aming pong Pangulo noon na si Hermano J.J. Sison. At dahil sa interest ko po na gusto kong matuto sa iba pang gawain tungkol sa teknolohiya, muli na naman po ako nag-aral sa TESDA na sa kursong Computer Hardware Servicing na nagamit ko naman sa aming pong lunduyan. Kaya sa mga ilang taon na nakalipas na hanggang ngayon, ay ginawa po akong isang Graphics and Visual Committee sa aming pong lunduyan. Kaya nga po ilan sa mga nakikita nyo ngayon, tulad po ng ribbon na nakadikit po sa inyong dibdib, banner, invitation, program, at iba pang video na nakikita nyo po ngayon ay ilan lamang po sa mga bagay na natutunan kong gawin kasama po ang aking pananampalataya. At dahil sa karanasang ito, ako'y napamahal sa aking ginagawa. Mayroong pang araw po na natutulog na ako sa sentro. Hindi na po ako umuwi. At hanggang simula po umaga, umuwi na lang po ako ng madaling araw. Dahil wala pa po ako noong kagamitan sa aming bahay, dito lamang po ako nag-edit sa aming pong lunduyan. Sa pagdating po ng pandemya,
marahil ang iba po, karamihan po ito ay pagsubok at kahirapan. Ngunit sa akin, ito po ay isang biyaya. Dahil sa mga taong ginamit ng Diyos upang kami ay tulungan sa pagkawala ng trabaho. Sa mga panahong iyon, isa na rito ang pagbibigay ng aking tito ng camera. Binigyan po ako ng camera ng aking tito noon nung pandemic. At kaya nais ko rin po na gamitin ang pagkakataong ito upang pasalamatan po ang lahat ng mga taong nagbigay suporta noong pong pandemya sa aming pong pamilya. Kaya bigla na lang po na dahil sa pandemya, nauso po ang iba't ibang photo contest. Tulad po ng photo contest sa barangay at sa mga social media. Ako po ay naiinganyo at ilan po dito ay sinalihan ko. At sa di inaasahan, nanalo po ako ng first place sa aming barangay. Kaya dahil masaya ako sa aking ginagawa, bigla akong naisip, bakit hindi ko ito subukan, pasukin ang industriya ng pornografiya. At habang pandemya, pinagpraktisan ko ang aking mga kapatid, pamangkin, at ilan po sa aking mga kapatid sa pananampalataya ay ginawa ko na rin pong model. At ilan po sa ating mga kapatid na kabataan sa iba't ibang sentro ay humihingi ako ng tulong para magpa-like and share sa amin pong ginagawang photo contest. At nagsunod-sunod na po iyon hanggang sa may naisipan kong gumawa po ng sarili kong Facebook page na pinangalanan kong photography. May mga ilan po na mga kapatid at mga magulang na nagtiwala po sa amin na magkumuha po ng family picture sa kanilang mga bahay. At hanggang sa nakilala na po ang aming pangalan sa Lunduyan, ay hanggang sa nakilala na po kami at iilan po sa aking naalala ang unang kinuhanan ko po ng kasal, wedding, si Ate Maraya sa sentro bundok ng Betania. Yun po ang kauna-una ang wedding na kinover ko po sa ating mga kapatid. At hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ang aming serbisyo sa mga tao. Sa una, mahirap dahil maraming tanong, maraming takot, maraming beses kong inisip kung tama ba ang tinahak ko. Pero nakapagdesisyon ako na ituloy ito kahit na walang kasiguraduhan dahil alam ko sa sarili ko, hindi ako pabayaan ng Diyos. Kailangan lang natin na maniwala at magtiwala. Pinangawakan ko ang pananampalataya habang ako'y nagsisikap kahit mahirap. Madalas napapagod, lagi kong sinasasabi sa sarili ko, darating din ang araw, maiangat ko rin ang aking sarili. Hindi po naging madali. Maraming luha, maraming gabi ng tanong sa Diyos kung kaya ko pa ba. Pero bawat takbang, bawat maliit na tagumpay ay bunga ng pagtsatsaga. Panalangin at paniniwala, mas magandang paniniwalang may mas magandang bukas na nihanda para sa akin. At hindi nga niya ako binigo sa pangarap kong iyon. Ngayon po ay nakakapag-grocery na po ako. Hindi na po maraming sabaw ang noodles. Unti-unti ko na rin pong naipupundar ang aking kagamitan sa fotografiya. Sa pag-edit, may sarili na rin po akong gamit sa bahay. At may sariling sasakyan. At may sariling lupa sa paso. Lahat po nung iyon, pinagsikapan kong kunin. Dahil
Eto na naman tayo. Lahat po nung iyon, pinagsikapan kong kunin. Dahil simula po nung bata ako, wala po kami sariling lupa. Nakikitira lang po kami sa aking tito. Sa likod po ng bahay niya. Tinanong ko po ang aking sarili kung kaya ko bang ibangon ang aking pamilya sa kahirapan. Sa tulong po ng Panginoong Diyos, unti-unti ko pong naipundar lahat po ng aking pangangailangan. Kaya ngayon po, masasabi kong proud po ako sa aking sarili at sa aking pamilya na sumusuporta sa aking pong pinagsikapan. Kaya sa pagkataong ito, lubos po ako nagpapasalamat sa mga taong sumuporta po sa akin na nagtiwala sa aming serbisyo. Sana'y marami pa pong ikasal sa inyo. Pasensya na. Ako ang batang minsan na pinagdudahan, ngunit hindi pinanghinaan ng loob. Ako ang batang minsan kinapos, ngunit hindi nawalan ng pag-asa. Ako ang batang pinatibay ng Diyos sa bawat pagsubok. Kaya kung kayo po ay nasa gitna ng pagsubok, huwag po kayong sumuko. Hindi madali, maaaring mabagal ang pag-angat, pero siguradong may patutunguhan ang bawat pawis at dasal. Kapit lang, magtiwala sa Diyos, magsikap, manalangin, maghintay ng tamang panahon, darating din ang araw, makikita mo, hindi ka pala niya iniwan, hinahanda ka lang niya sa mas magandang bukas. Kung kinaya ko, kakayanin mo rin kasama ang Panginoon. At sa panghuli ko pong mensahe, please follow my page. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa ating kapatid. Tunay nga pong isa kang inspirasyon sa bawat kabataan at lalo na sa ating lunduyan. At naway marami ka pang ma-inspired hindi lamang sa ating kapatiran at lalong higit sa labas ng ating pananampalataya. At upang igawad po ang Certificate of Appreciation, akin po muling tinatawagan ang ating kapatid na si Hermano Patrick Kiambao. Gayon din po si Hermano Angelo Gomez, Pangulo ng mga Kabataan, at Hermano Enrico Y. Gomez, Pangulo ng Lunduyan Centro Cebu, Tagumpay, Nibie. At gayon din po, hayaan po ninyong basahin ko ang Certificate of Appreciation na ating igawad sa ating manalumpati ngayong gabing ito. Union Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, District 16, Area 5. This Certificate of Appreciation is awarded to Hermano Patrick Kiambao for being the inspirational speaker during the 54th anniversary of Centro Cebu, Tagumpay, Nibie with the theme, Kaya nga ang kautusan ay banal at ang utos ay banal at matuwid at mabuti, with the reference Romans chapter 7 verse 12, presented this 10th day of May in the year of our Lord 2025 at Centro Cebu, Tagumpay, Nibie. Signed by Hermano Angelo M. Gomez, FYS President of Centro Cebu, Tagumpay, Nibie, and Hermano Enrico Y. Gomez, Local President of Centro Cebu, Tagumpay, Nibie. Muli po, palakpakan natin.
Muli po, maraming salamat, Hermano. At bilang pagpapasalamat po sa mga bisitang dumalo ngayong gabing ito, hayaan po ninyo na handugan namin kayo ng mga awitin at akin pong tinatawagan at atin pong sabay-sabay na saksihan ang hinihandang presentasyon para sa inyong lahat ng atin pong mga magulang, magumpisa sa ating mga munting kabataan and Elders Choir ng Sentro Sibol Tagumpay Nimbie. Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome po sa aming anniversary. Salamat sa Panginoon na nabigyan po tayo ng pagkakataon para makadalo sa ating pasalamat. Para po sa inyong lahat ito. Matagal ko na inaasamang tunay, totoong kumikinang na pag-ibig. Kaliwat ka ng huwag pala ang kulay ng mapagsamantala nilang daigdig. At nang sumilay ang sina na parang araw ang sikat, naglilingning umiilaw, walang iba kundi ikaw. Diamante ang pag-ibig mo, kampante dyan sa piling mo. Diamante, tulad ng bituin, brilyante sa aking paningin. Siyang tulog ng langit, sagot sa dalangin. Ipagkatalaga, pinakamahalaga sa akin. Islam ng iyong liwanag ay pusilang mo tinataglay, nilunok sa pagmamahal, matibay at magtatagal. Diamante ang pag-ibig mo, kampante dyan sa piling mo. Diamante, tulad ng bituin, brilyante sa aking paningin. Siyang hulog ng langit, sagot sa dalangin. Iba ka talaga, kamahalaga sa akin. Oh, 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 siyang hulog ng langit, sagot sa dalangin. Iba ka talaga, pinakamahalaga sa akin. Thank you. Welcome po lahat. Ngayon po, saksihin niyo po ang mga hinandang presentasyon ng aming munting kabataan at katandahan.
ngayon po, tayo ay dadako na sa ating panahuhing mananalumpati. At upang lubos nating makilala ang ating panahuhing mananalumpati, akin pong tinatawagan si Hermana Shaina Chamson. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ako po ay lubos na nagagalak na magkaroon po ng pagkakataon na ipakilala ang ating panahuhing mananalumpati para sa ating pagdiriwang po ngayong gabi. Hindi lamang po siya isang pangalan, kundi isang buhay na patotoo ng tagumpay, inspirasyon at dedikasyon. Siya po ay pinanganak noong April 25, 1999 at nagmula sa Rizal, Nueva Ecija. Siya po ay nagtapos ng Bachelor of Secondary Education at matagal nang naninindigan at naninilbihan sa hanay ng Union Espiritista sa ilalim ng Centro La Purificación. Ang kanyang paglalakbay bilang leader ay nagsimula noong 2015 bilang FYS Local President ng kanilang sentro. Isang mahalagang hakbang na nagbukas ng mas marami pang oportunidad para maglingkod. Kasunod nito, pinanghawakan niya ang tiwala ng mas malawak na nasasakupan bilang FYS Provincial Auditor at Regional Auditor ng Region 6 sa parehong taon ng kanyang lokal na panunungkulan. Mula 2018, ipinagpatuloy niya ang kanyang responsibilidad sa lokal bilang FYS Local Auditor tungkuling patuloy niyang ginagampanan hanggang sa kasalukuyan. Bilang patunay ng kanyang kakayahan sa mas malawak na pamumuno, siya po ay nahalal bilang FYS Regional President ng Region 6 mula 2018 hanggang 2020. Noong 2019, siya naman ay naitalaga bilang FYS National Secretary at muli siyang hinirang sa parehong posisyon noong 2022. Isang patunay na patuloy ng pagtitiwala sa kanyang kakayahan. Ang kanyang dedikasyon ay lalo pang lumalim sa kanyang panunungkulan bilang FYS District President ng District 12 mula 2020 hanggang 2023 at muling pinagkatiwalaan para sa panibagong termino mula 2020 hanggang 2026. At sa rurok po ng kanyang paglilingkod, siya ngayon ay itinuring na isa sa pinakamataas na leader ng ating samahan, ang FYS National President para sa taong 2023 hanggang sa kasalukuyan. Sa pamamagitan ng biyayang ipinagkaloob po ng Panginoon, siya po ay ating makakasama ngayon. Mga minamahal ko pong mga magulang at kapatid, isang mainit na pagtanggap at matatamis na ngiti ang ating pong ibigay sa ating panauwing mananalumpati sa Hermana Cinderella Candolangkay. Hello? Hello po. Nakaka-overwhelm naman yung pagpapakilala sa akin. Asan si Pat? Pat, usap tayo mamaya ha, pabook ko yung kasal ko. Ay, wala pa pala. Una po ay binabati ko po ang lahat ng isang mapagpalang kaorasan. At binabati ko po ang Sentro Sibol Tagumpay Bie sa kanilang napakasayang pagdiriwang sa kanilang ika-54th founding anniversary. Taon-taon nga po ay tunay na gagalak ang puso ko dahil ikatlong taon na po ata ito. Noong unang taon kong nakadalo dito ay kasabay ay mediumship sa Sentro General kaya nagmamadali. Nung pangalawang taon, ganun pa rin nagmamadali kasi may meeting naman ang mga FYS. Pero sa taong ito, at napagbigyan na, actually, I'm looking forward talaga, Angelo, na maging speaker ng Sibol Tagumpay Bie. Hindi ko alam. Simula nung nakatungtong po ako sa sentro ng Sibol Tagumpay Bie nung 2022 ata yun. Sabi ko, one day, ma-invite din ako dito magsalita na talaga namang ngayong taon, napagbigyan na. Nung nakita ko yung message ni Angelo nung nag-chat siya sa messenger, ay, alam ko na to. Parang
ano muna ako ngayon sa mga speakership kasi naghahanda kami sa district namin, so bawal mo nang lumabas. Pero ito, andito po ako sa inyong harapan ngayon upang talakayin ang inyong napakagandang tema sa inyong anibersaryo. Tunay nga po na nagagalak ang puso ko na taon-taon nakikita yung pagyabong o pag-unlad ng inyong sentro sa pamumuno po ng inyong Pangulo na si Pangulo Enrico Gomez at sa katulong ng kanilang FOS President din upang mas magbigay sigla sa inyong sentro na sa pangunguna ni Angelo. At ayun nga ang ganda po nung mga presentasyon kanina. Sabi ko parang hindi ko na alam kung paano sisimulan yung pagsasalita ko kasi na starstruck na ako doon sa unang kumanta, sinundan ng mga munting bulilit, tapos mga kabataan, katandaan, tapos naglahat na. Tunay nga po na napakaganda ng programa ng Sibul, Tagumpay Bie. Doon pa lamang po sa pagkilala sa mga munting na mga bata. Tunay po na doon pa lang makikita na natin na ang Sibul, Tagumpay Bie ay may mararating at patuloy na magpapatuloy sa kanilang magandang nasimulan. So, nakuha po ako na maging tagapagsalita sa oras na ito upang talakayin ang inyong tema na nagmula sa Roma 7:12. Na ano nga po ba ito? Sabi ay, kaya nga ang kautusan ay banal, ang utos ay banal, matuwid at mabuti. Before ng anniversary nyo, wala pa talaga akong naisip kung paano ko talaga siya tatalakayin. Kasi kung titignan natin, napaka-broad. Kumbaga, ang dami mo siyang pwedeng, kung saan mo siya pwedeng i-connect, pwede mo siyang i-connect sa, hindi po alam kung sino yung audience mo, kung iaano mo lang ba sa kabataan, sa katandaan, o sa pangkalahatan. Pero biglang pumasok sa isip ko yung kautusan. So, nag-isip ako kung ano nga ba yung pwedeng kautusan na pwede nating i-discuss sa oras na ito. So, gusto kong malaman, sinong nakakaalam dito kung ano yung ika-4 na utos ng ating Panginoong Diyos? Sino? Yung ika-4 sa 10 Commandments. Sino? May yung makakasagot, sumali siya ng NYC sa 30, libre ko na yung t-shirt. Libre na yung t-shirt. Kasi 200 yun eh. Ay, wag registration? Hoy, grabe yan. Nanghingi nga lang kami ng funds sa board. Alam ko matatalino na itong mga to, alam nila eh. Basta sasali ka sa NYC Yung sasagot kasi, matik dapat kasali na sa NYC. Ha? Libre. Sige, libre natin yung registration. Para matik, may isa na tayong participants. Wala pa kasi nagre-register. So, sino? Ano yung ika-4 na utos? Madali lang to. Ito yung napakasimple pero sobrang lalim. At kung tatalakayin natin, napakagandang alalahanin. Hoy, dali na, sumali na kayo ng NYC. Walang may gusto, B. Si Elmer, hindi niya pwedeng sagutin kasi speaker yan. Hindi pwede, magbayad kayo, B. Sino? Dali na, wag na kayo mahiya. Sige, transferable. yung registration. Kung di ka man makapunta, isend mo sa Hindi, ibigay mo dun sa sasali sa inyo. Wala. Hoy, walang sasali sa inyo sa NYC. Grabe naman kayo. Ay, iyak na lang ako dito. Ay, tissue. Hoy, promotion din kasi to. Para sa... Sino? Ay, wag kayong mahiya. NYC registration ang premyo. Ito ba tumatayo, sasagot siya? Be, sasagot ka, be?
Halika na, sumali ka na ng NYC. Ah? Sino? Ano? Halika, ay, halika na. Ano yung ika-4 na utos? Ilang taon ka na, Be? Be, transferable. Be, baka naman ko. Lagot tayo sa magulang mo. Galangin mo ang yung inaatama. Ayun, tama. Sasali ka sa NYC, Be. May ate ka? Ayun. Thank you, tama. So, ang ika-4 na utos po ay, igalang mo ang iyong ama at ina. So, di ba sabi nga po dito sa tema, ang utos ay banal. Nagmula ito sa Diyos, kaya ito ay malinis, maka-Diyos at walang kapintasan. Ang kautusan ay matuwid. Ang matuwid ay nangangahulugang makatarungan, tapat, at tama. At panghuli, ang kautusan ay mabuti. Madalas, iniisip ng tao na ang kautusan ay hadlang sa kalayaan. Ngunit sa katotohanan, ito ay nagiging gabay natin sa ating mga landas na tinatahak. So, balik tayo dun po sa ika-4 na utos, no? Ang igalang mo ang iyong ama at ina. Ito ang ika-4 na utos ng Diyos, isang utos na tila simple, ngunit may lalim at bigat sa umaabot hanggang langit. Sa panahon ngayong maraming kabataan at maging matatanda ang nakakalimot sa kahalagahan ng utos na ito. Marami ang nalululong sa ideya ng kalayaan, ng pagsasarili ng pamumuhay ayon sa sariling kagustuhan. Kaya't ang respeto sa magulang ay unti-unting nawawala sa tahanan. Ngunit hindi kailanman naluluma ang utos ng Diyos. Ito ay nananatiling banal, matuwid at mabuti gaya ng sinasabi sa Roma 7:12. Pasensya na po, Ilocano. Medyo nai-Ilocano. So, sabi dito, banal. Banal dahil sa paggalang sa magulang ay hindi lamang isang asal, ito ay utos ng Diyos sa pamamagitan ng paggalang at pagmamahal sa ating ama't ina. Tayo ay lumuluhod sa harap ng Diyos sa isang tahimik ngunit makapangyarihang paraan. Ipinapakita natin na iginagalang natin ng otoridad na siya mismo ang nagtalaga sa ating buhay. Hindi ba nga po ang paggalang po natin sa ating ama't ina ay siyang mahalagang utos ng ating Panginoong Diyos na siyang tunay na banal dahil nga hindi lamang po ito ay isang mabuting asal, kundi ito po ang kautusan ng ating Panginoong Diyos. Ito rin po ay mahahalin tulad na matuwid dahil ito ay makatarungan. Ang ating mga magulang ang unang umakay sa atin, unang nagturo sa atin ng tama at mali, at unang nagmahal sa atin kahit hindi natin yun naiintindihan. Di ba, sa atin, may stages tayo sa buhay. Pag bata tayo, lagi nating hinahanap mama, papa, and then, paglipas ng mga panahon, yung nasa adolescence period na tayo, feeling natin is sila na yung sagabal sa buhay natin. Nakakalimutan na natin yung paggalang, nakakalimutan na natin yung pagrespeto, nakakalimutan natin yung pagmamahal natin sa ating magulang, na siyang dapat po ay hindi natin kinakalimutan, hindi lamang dahil sa ito ang utos ng Panginoong Diyos, ngunit dahil ito ay ang nararapat, dahil sila ang kauna-unahang umakay at nagmahal sa atin bilang isang mga anak po nila. Marami sa kanila o marami sa ating mga magulang ang nagsakripisyo ng kanilang mga pangarap upang maabot po natin yung mga pangarap natin bilang mga anak nila. Hindi ba tama lamang na sila igalang at pahalagahan? Tayo po bilang isang mga anak ng ating mga magulang, nararapat lamang po na tayo ay igalang ang ating mga magulang. Alam ko po tayo bilang isang Pilipino, kultura natin yung pagbabalik bigay sa ating mga magulang. Kaya siguro isa rin po yun sa napakagandang kultura natin dahil
hindi natin pinapabayaan yung ating mga magulang hanggang sila'y tumanda, na gusto natin na sila yung kasama natin o gusto natin na tayo yung mag-aalaga sa kanila hanggang sa kanilang pagtanda. At katulad din, ito ay mabuti sapagkat ang utos na ito ay kaakibat ng pangako sa Exodo 20:12. Malinaw na sinasabi, upang ikaw ay humaba ang buhay sa lupang ibinibigay sa iyo ng Panginoong Diyos. Ang pagsunod sa ating magulang ay daan tungo sa buhay na masagana, mapayapa at may direksyon. Maraming tagumpay ang sumisibol mula sa pusong marunong tumanaw ng utang na loob at marunong rumespeto. Ako, personally, bilang isang anak ng magulang ko, ng mama at papa ko, hindi ko masasabi na perpekto po ako na anak ng mama ko. Mostly, dumadating po tayo sa pagkakataon na naiinis. Andun yung inis. Kasi, yung, kumbaga parang, pakiramdam mo kasi, kinokontrol niya yung buhay mo. Kinokontrol ng magulang natin yung buhay natin. Kumbaga, gusto mo ganito, pero sinasabi ng magulang mo, ganito. Katulad lamang siya ng ating Panginoong Diyos na dinedirect tayo kung saan yung tamang landasin. Kumbaga, di ba nga may kasabihan po yung mga magulang natin na papunta ka pa lang, pabalik na kami. Dahil napagdaanan na po nila yung mga pagdadaanan pa natin. Kumbaga, history repeat itself. Maniwala po tayo doon sa praise na yon. Dahil akala mo siguro, since iba na tayo ng generation, iba na yung napagdaanan, grabe na kamahal yung mga bilihin, or ibang-iba na talaga yung panahon ngayon. Pero sa totoo lamang, pare-parehas lang po yan. Pare-parehas lang kung ano yung mangyayari sa'yo, ay mangyayari, kung ano yung nangyari sa magulang mo, ay mangyayari din sa'yo. Kung talagang papakinggan natin ang kanilang mga paggabay at ang kanilang mga kautusan. So, hindi nga po sinasabi ng Diyos ng ating mga magulang ay perpekto. May mga pagkakataong sila rin ay nagkukulang at nasasaktan tayo. Ngunit kaakibat or kabit nito sa ganitong sitwasyon ay tinuturuan tayo ng Diyos na magpatawad, umunawa at magpakumbaba dahil ang paggalang ay hindi palaging ibig sabihin ng pagsang-ayon, kundi pagbibigay ng halaga sa kaloob ng Diyos na nasa anyo ng ating Ama at Ina. So, ito bilang isang mga kabataan, wag natin kalilimutan na lagi nating irespeto at igalang ang ating mga magulang dahil sila ang una at sila ang huli din nating makakapitan sa lahat ng ating mga problema. Siguro may mga pagkakataon na masasabi natin na sana hindi na lang, or iba, ganito, may mga pagkakataon na nasasaktan natin sila. Pero bilang isang mga anak, napakadali lang naman magsabi ng, ma, sorry, ma, pa, sorry, kung sa mga ganitong pagkakataon, nasasaktan ko kayo, mga ganon. Hoy, hindi tayo iyak. So, sa paggalang natin sa kanila, tayo mismo ay tumatanggap ng pagpapala, natututo tayong maging mapagkumbaba, masunurin at mapagmahal, mga ugaling nais ng Diyos na makita sa atin bilang kanyang mga anak. Sa huli, ang pagsunod sa utos na ito ay hindi lamang para sa kanila, kundi para rin sa ating ikabubuti at ikalalago bilang mga taong hinuhubog sa liwanag ng kanyang pag-ibig. Ako po, ma-share ko lang. Story time. Ako po ay laki sa broken family. So, parents ko po ay hindi na magkasama. So, mahirap bilang isang anak na paminsan-minsan ay hindi mo alam kung kanino ka papanig. May mga pagkakataon na gusto mong makasama sila parehas, pero hindi sila pinagbibigyan ng pagkakataon o
may mga pagkakataon na ayaw nila magsama. Ganon. Pero dahil nga isinasa puso natin ang kautusan ng ating Panginoong Diyos, ay natuto tayong maging maunawain kung ano yung nararapat or kung ano po yung mga bagay-bagay na mas magiging ayos na lamang sa kanilang dalawa. At yun, ma-share ko lang. Kasi kaya pinag-uusapan namin ng kapatid ko yung sa graduation niya. Kasi para sa akin, kumbaga, if ever na ako, babalik ako sa nakaraan. Kasi ako po ay graduate ng pandemic. So wala kaming ceremony. So nung time nag-graduate yung kapatid ko, ay may chance siya na uwian ng father ko and the same time yung mother ko is present. So parang nung time na yon, ako mismo nagpupumilit. Parang pinupush ko yung kapatid ko na hilingin mo sa mother ko na parang sige lang, invite mo yung father ko para parehas naman na kasama. Pero siguro hindi pa ito yung tamang panahon nun. Hindi pa tamang panahon nun para magsama sila ulit. Kaya ayon, bilang isang anak, ay naunawaan na lamang na siguro hindi pa ganun kabukas ang kanilang mga puso para magsikita at magsama. Baka kasi sa imbis na celebration, maging iyakan lang session, ganun po. Ayun. Kaya, mga kapatid, huwag natin kalimutan ang ating mga magulang. Habang sila'y nariyan pa, ipadama natin ang ating pasasalamat sa lahat ng ito, naway makita sa atin ang liwanag ng pagsunod, liwanag na nagmumula sa pusong marunong rumespeto, magmahal, at magpasalamat. By the way, sa lahat po ng mga ina, Happy Mother's Day po. So, advance Happy Mother's Day po sa ating mga ilaw ng tahanan. At kami po na mga anak nyo ay nagpapasalamat sa araw-araw at araw-araw, oras-oras na pagmamahal na iginugugol nyo po para sa aming mga anak nyo. At dito ko na lamang po tatapusin ang aking pananalita sa oras na ito. At muli po nagpapasalamat po ako sa lahat ng miyembro ng Cebu Tagumpay Ningbe sa pagbibigay ng oportunidad upang makapagbahagi sa inyo ng aking kaunting kaalaman sa inyong tema sa inyong anibersaryo. Muli po, isang mapagpalang kaorasan at maraming salamat po. Maraming salamat po sa panahon at sa mga aral na inyong ipinagkaloob sa araw na ito, Hermana. Ang inyong mga mensahe at pag-aaral ay tunay na nagbigay diwa at kahulugan na siyang magsisilbing sandata at kaalaman sa bawat isa. At muli po, aming tinatawagan ng Pangulo ng mga Kabataan at Pangulo ng Lunduyang Cebu Tagumpay Ningbe upang igawad ang sertipiko kasama ang ating panauhing mananalumpati. Unión Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, District 16, Area 5, this certificate of appreciation is awarded to Hermana Cinderella C. Langkay for being the guest speaker during the 54th anniversary of Centro Cebu Tagumpay Ningbe with the theme Kaya nga ang kautusan ay banal at ang utos ay banal, matuwid at mabuti. Romans chapter 7 verse 12. Presented this 10th day of May in the year of our Lord 2025 at Centro Cebu Tagumpay Ningbe. Signed by Hermano Angelo M. Gomez, FIS President of Cebu Tagumpay Ningbe, and Hermano Enrico Y. Gomez, Local President of Cebu Tagumpay Ningbe. Salamat po, Hermana. At ngayon po, upang magbigay ng pagbati, akin pong tinatawagan ang Youth President ng Incayarian Ningbe, Hermana Janelle Punsalan, na susundan po ng kanilang choir.
Papuri at pasasalamat po sa ating nag-iisang Diyos. Isang masaya at mapagpalang gabi po sa ating mga magulang at sa inyong mga kapwa ko po kabataan. Lumakad ng may kalinisan, bitbit ang katapatan, kabutihan, katwiran at kabanalan. Ito ay mga katagang sinambit ng ating mga banal na batlaya. Ang nakakaalam ng banal na kautusan, ngunit ito'y hindi ginagawa, ay nasa kanya ang kasalanan. Mula po sa pamunuan ng Inquayarianing Bien Nueva Era, Cabanatuan, Isabela, at FYS District 4, Southern and Eastern part of Northern Isabela, kami po ay malugod na nakikiisa sa ika-54 na taong pasasalamat ng Sentro Sibul Tagumpeng Bie at nagpapasalamat sa malugod na pagtanggap niyo po sa amin. Muli, maraming salamat po.
Maraming salamat po sa ating mga kapatid mula sa Ingkay Arianenbe. Inaanyahan po namin ang aming mga magulang at kapatid sa labas ng ating lunduyan. At marami pa pong mga bakanting lugar dito sa loob ng ating sentro. No? At gayon din po sa mga kapatid na maghahandog ng awitin. Kung maaari po ay agad po nating ibigay ang ating -1 sa ating sound committee upang maiwasan po natin ang pagkukonsumo ng mahabang oras. At ngayon po, akin pong binibigyan ng kaorasan ang ating magulang, Director General ng Distrito 15, ang ating pong magulang na si Hermano Apolos Angeles, na susundan po ng pagbati ng ni Hermano Lance Gallanyosa mula sa Mulaning Bayong Aslag, Maine, at susundan po ng kanilang choir. Hello po. Parang naluluba na. So magandang gabi po sa ating lahat. At ako po ay bumabati sa 54th anniversary ng Lunduyang Sibol Tagumpay Day. Taga na po ang Sibol ay palaging bumubukal dito sa Lunduyang ito. Tingnan nyo, sa pamumunan ng mga Gomez, ano po, parang panahon ng mga Gomez ngayon. Kaya't buhat sa Pangulo, sa kabataan, Gomez pa rin. Ano po? At maging dumako pala tayo sa Isabela, Gomez pa rin. Kaya't napapanood po ang mga Gomez. So, binabati ko rin po sila. At ating naging speaker na Pangulo ng FYS. At sa atin pong lahat, ngayong tayo ay nag-iisa sa pagdiriwang ng kanilang lunduyan. Alam po ninyo, kanina magpresenta mga kabataan, parang nung binibigyan ng mga award. Kaya lang po, kasi kung sasabihin ko, way back siguro mga 1955, so matagal na, no? Nung ako ay magsimulang, kaya lang, wala pang katawagan ng SPSM noon. Basta munting bata ang naging guro namin. Siguro yung mga matatanda, alam nila, yung Yumaong Paul Direon. Siguro po, yun po ang aming guro noon. Kaya nung tawagan ng mga kabataan, parang sumasariwa sa aking kaisipan. At hindi ko na po inaasahan na ako ay magiging direktor ng District 15. So, ibig pong sabihin, sa mga kabataan kanina, hindi malayo, balang araw, sila naman ang magsisilbing taga-patnubay, taga-gabay sa mga kabataan na susunod sa kanila. Sapagkat yun po ay hindi na mawawala dito sa Sibol Tagumpay ang mga spirits na po dito hindi na mawawala. Sapagkat kung alam nyo yung mga bukal, yung spring, parang ganon na sumisibol. Kahit anong gawin natin, hindi natin mapipigilan ang pagyamo ng mga kabataan sa pamagitan ng kanilang pagkakaisa, pagtuturo. Yung sinabi kanina ng mga kabataan na yung munting bata, pag itinuro mo sa kanila ang daan, hanggang sa sila'y tumanda, hindi na makakalimutan. Tama po yan. Kaya ang daan kanilang itinuro ay matuwid at mabuti. Maraming salamat po sa mga kabataan na nagsilbing gabay sa kanila. At muli, ang District 15 po at ang Lunduyan na Tuntatak ay naging isa, pagamat andito na pala ang aking mga FYS sa Lunduyan namin. So, maraming salamat po at muli, magandang gabi. Muli po aming tinatawagan si Hermano Lance Gallanyosa na nagmula sa Sentro Mulaning Bayong Aslag, Maine, na susundan po ng kanilang choir.
ang pinakamataas na kapurihan. Unang-una sa Diyos, pangalawa sa mga magulang na katandaan na walang sawang sumusuporta, at sa mga katulad kong kabataan na walang sawang nag-aaral sa patungan ng buhay. Isang maganda at mapagpalang gabi po sa ating lahat. Una po sa lahat, good evening po. Ay, isa pa po, wala po ako naririnig. Good evening po. Mas maganda naman po naririnig yan. Hayaan nyo na lang po akong dumako ng mas mabilis. Ang tema ay nagpapatotoo na ang kautusan ng Diyos ay banal, matuwid, mabuti, at walang dungis, sapagkat ito ay nagpapahayag ng kanyang banal na kalooban at nagsisilbing pamantayang moral upang makilala ang tama at mali. At yun na lamang po ang ibabahagi ng aking kaalaman. Ang buong pamunuan po na mula ng Bayang Aslagming ay nakikiisa sa pagdidiwang ng ika-54th and founding anniversary ng inyong luluyan, Sibol Tagumpeng Bien. Maraming salamat po.
Maraming salamat po sa napakagandang awitin ni Hermano at Hermana. Muli po para po sa ating mga kapatid na maghahandog po ng awiti, maaari niyo pong ibigay ang -1 sa ating committee na naroon po sa side na yon. At ngayon po, upang magbigay ng kanyang pagbati, akin pong tinatawagan ang District 16 President na nagmula po sa bundok ng Bitanya, Hermano John Kenneth Del Rosario, na susundan po ng kanilang choir. Muli po, akin pong tinatawagan si Hermano John Kenneth Del Rosario. Ang mataas na papuri at pasasalamat po sa ating isang Diyos. Ang isang mapagpalang gabi po ang ipinapabot ko sa inyo pong mga katulad kong kabataang mag-aaral sa paturuan ng buhay at ganun din po sa aming mga magulang sa pananampalataya. Ako po'y nangihingi ng paumanhin dahil hindi ako agad nakapunta dito dahil nagmi-meeting po kami para sa darating nating event na Aguman Kayanakan sa Saturday, Friday hanggang Sunday po, kaya nalita ko dito. Dahil pagbati na lamang po ang buong pamunuan po ng kabataan ng District 16 at ganun din po ang buong pamunuan ng mga kabataan ng Sentro Bundok ng Betania ay nakikiisa po sa inyong ika-54 pasasalamat. Yun lamang po at maraming salamat.
Maraming salamat po sa ating mga kapatid sa inyong ihandang awitin. At ngayon po, akin pong tinatawagan ang tagapagbati o ang Pangulo ng Sentro ang Bagong Jerusalem na si Hermano Carlo Anunciacion sa inyo po ang oras. Nasusundan po ng mga choir ng Balen Colossus.
Isang mataas na papuri po at pasasalamat sa ating Panginoong Diyos. Sa mga banal po na bumaba sa atin at ngayon po, kasama po ng aming sentro, ang bagong Jerusalem po ng Area 2 po, District 12 ng Licam Nueva Ecija po. Bumabati po kami ng ika-54th founding anniversary po ng Cebu Tagumpay Nimby. At nawa po ay patuloy po ang pagbukal at katagumpayan po ng sentrong ito. At muli po, yun lamang po. At happy anniversary po ulit. Sa Diyos po muli ang mataas na papuri.
At ngayon po upang magbigay ng kanyang pagbati, akin pong tinatawagan si Hermana Julia Ramos na nagmula po sa lunduyang Ingsimula ng Sulu na Ningbe na susundan po ng President ng Atlong Batis Ningbe na si Hermana Mirna Millares. Magandang gabi po sa inyong lahat. Una po, pasalamat at papuri po sa ating Panginoong Diyos. Mula po sa aming sentro, The Beginning Light of Life, from Houston, Texas, kami po ay nakikisa at bumabati ng happy 54th anniversary sa aming Mother Center. Simula Sibol Taguning Tabumpeng B. Sorry. At muli po sana ang pagkakaisa at pagkukumbaba at pag-ibig sa kapwa ay lagi po natin isa puso at isa isip. Salamat po. At muli po aming tinatawagan ang Pangulo ng Atlong Batis Ningbe na si Hermana Mirna Millares. Nasusundan po ng pagbati ng Pangulo po ng Centro Balen Colosas na si Hermana Mariel Reloy. At ngayon po, amin pong tinatawagan ang ating kapatid na si Hermana Mariel Leloy, FYS President ng Centro Balen Colosas, na susundan po ng choir ng Tatak ng Bayan. Ang pinakamataas po na papuri ay sa Diyos at magandang gabi po sa ating lahat. Katulad nga po ng isang salita o isang pangungusap na natatandaan ko, sabi niya nga po, ano kaya ang mas mahalina sa harap ng Diyos? Ang isang anak na inutusan at sinabi niyang ayaw niyang sundin ang inuutos, datapot pagdakay sumunod din, o ang isang anak na inutusan, sinabing susunod, pagdakay hindi tumalima. Ito po ay iniiwan ko na isang talinhaga sa bawat isa at kaya nga pong mahalaga na tumalina po tayo sa utos ng Diyos. Datapwat mahalaga rin na kailangan kilala natin ang utos ng Diyos upang ang banal at matuwid at mabuting utos ng Diyos sa pamamagitan ng ating pananampalataya ay magawa natin. Muli po, 10 ng ating mga magulang at opisyales mula sa Balen Colosas, kami po ay bumabati ng Happy 54th Founding Anniversary sa Sibol Tagumpeng B. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Hermana. At ngayon, upang magbigay po ng kanyang pagbati, akin pong tinatawagan ang FYS National Vice President na si Hermana Carrie Ann Basilio, na susundan naman po ng President na Tatak ng Espiritu Santo na si Hermano July Lico. Ang papuri at pasasalamat po sa ating Panginoon
Isang magandang gabi po mga kapatid sa ilalim ng pananampalataya. Ang masayang pagbati po ng ika-54 na pasasalamat sa mga kapatid natin dito po sa Sentro Cebu, Tagumpay. Ang buong pamunuan po ng FIS District 15 ay nakikiisa po sa inyong ika-54 na pasasalamat. Muli po, magandang gabi at maraming salamat po. Muli po aming tinatawagan ang kapatid na si Hermano July Ligup, ang President ng Tatak ng Espiritu Santo. Nasusundan po ng pagbati ni Hermano Ferdinand Umali, ang Deputy Director ng District 16. At ngayon po amin nang binibigyan ng kaorasan ang ating magulang na si Hermano Fernando Umali, ang Deputy Director ng District 16, nasusundan po ng choir ng Daungan ng Kaligtasan. At ngayon po, amin pong binibigyan ng kaorasan ang FYS President ng Ciudad Resurrection na si Hermana Jayabel Pineda. Hello. Mataas na papuri at pasasalamat po ang nais kong ipaabot. Una sa ating Panginoon at isang mapagpalang gabi po sa ating mga magulang at sa mga kapwa ko kabataan na naririto ngayong gabi. Bagamat marami na po ang mga aral na ating narinig, nais ko na lamang pong magbigay ng maikling mensahe para po sa inyong lahat. Tulad nga ng nabanggit sa ating nasabing tema, na ito po ay nagpapaalala sa atin na ang mga utos ng Diyos ay hindi pabigat sa atin, kundi sila'y gabay sa ating buhay. At sa pamamagitan ng mga ito, natututo tayong mamuhay ayon sa kanyang kalooban at makilala ang ating mga kahinaan. Naway magsilbing ilaw ang mga utos ng Diyos sa ating lahat at sa ating landas at magsilbing paalala ng kanyang pag-ibig at kabutihan. Muli, ang pamunuan po ng Sentro Ciudad Resurrection ay nakikiisa sa ika-54 na pasasalamat ng Sentro Cebu Tagumpay. Muli, mabiyayang gabi po sa inyong lahat.
Maraming salamat po. At ngayon po, upang magbigay ng pagbati, amin pong binibigyan ng oras ang Pangulo ng Sentro Sibol Corona Nimbie, Sir Hermano Albert Vidal. Nasusundan po ng Pangulo ng mga Kabataan sa Sentro Bayong Paraiso na si Hermano Vincent Capul. At ngayon po, upang magbigay ng pagbati, amin na pong binibigyan ng oras ang FYS President ng Bayong Paraiso na si Hermano Vincent Capul. Nasusundan po ng District President sa District 11 na si Hermana Jane Carla Tendero. Correction lang po, local FYS BOD po ako. So, ganun pa man, ganyan ko pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri at pasasalamat sa ating Panginoong Diyos. Siyempre, tayo din po, ipaabot natin ito sa Kanya. Pagbati po sa Kanya ng magandang oras at banal. Isang paalala na lamang po ang idudugtong ko sa mga nauna sa akin. Dahil nga ang mga kautusan ay banal, matuwid at mabuti, atin itong ingatan at bigyan ng katawan sa lahat ng paraan na alam natin, sa lahat ng paraan na kaya natin, hanggat kaya natin. At muli po, ang pagbati po sa inyo mga kapatid namin dito sa Sentro Sibol Tagumpay Nimbie ay ganyan pong ipinapaabot ng buong pamunuan po ng District 15 Area 4 sa hanay po ng mga kabataan. At syempre po, sa lunduyan pong aking pinagmulan, Sentro Bayong Paraiso sa Barangay Santa Lucia, Capas, Tarlac. Magandang gabi po sa ating lahat. Muli po, aming tinatawagan ang District 11 President na si Hermano Jane Carla Tendero. Nasusundan po ng FYS President ng Central Mulaning Getsemani na si Hermano DJ Bato. Ang walang hanggang pagpupuri, pagpupugay at pasasalamat sa ating dakilang Panginoon, mga banal na spirito na walang sawang pumapatnubay sa bawat isa sa atin. Isa pong magandang gabi sa bawat isa. At kami, mula sa Centro La Esperanza del Espiritismo Cristiano ng Asingan, Pangasinan, Northeastern Pangasinan Area Committee, District 11 Eastern Pangasinan, ay malugod at masayang bumabati ng maligayang ika-54th anniversary ng Sentro Sibol Tagumpay Nimbie. Tulad nga po ng pangalan ng lunduyang ito, naway ang bawat isa ay patuloy na sumunod sa kautusan ng ating Panginoon at gamitin ito sa ating patuloy na paglago, buhay man ng materya at higit ang ating buhay espiritual upang makamtan natin ang kanyang ipinangakong lugar, ang buhay na walang hanggan, ang kanyang kaharian. Ito lamang po, muli maligayang anibersaryo o araw ng pasasalamat sa inyo aming mga kapatid at magandang gabi po sa ating lahat. At muli po, aming tinatawagan ang FYS President ng Sentro Mulaning Getsemani na susundan po ng kanilang choir. Isang mapagpalang gabi po, unang-una sa ating Panginoon. Nagpapasalamat po ang bawat isa sa atin na narito po tayo ngayon sa ating mga kapatid dito sa Sibol Tagumpay Nimbie para makidama sa kanilang pasalamat po ngayong gabing ito. At ang Sentro Mulaning Getsemani po,
Ngayon din po, nakikisa po sa inyong pasasalamat sa Sibol, Tagumpay, Nimbe. Maraming salamat po.
Maraming salamat po, Hermano at Hermana, sa mga napakagandang awitin. At ngayon po, upang magbigay ng kanyang pagbati, akin pong tinatawagan ang FIS National Secretary na si Hermano Rodel Didoy, na susundan po ng District 13 Choir. Pagbati at papuri una sa ating mahal na Diyos na nagbigay ng buhay at lakas sa bawat isa sa atin. Sa mga kapwa ko kabataan, magulang at sa mga muding kabataan, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ang aming pong lunduyan, Centro Valen Nazareth, kasama po ang Sibol Ningbie at 7 tribo, at kabuuan po ng aming district, District 13, ay ganun pong nakikiisa at nakikiyakap po sa inyong ika-54th founding anniversary Sibol Tagumpay Ningbie. At ganun din po, hinihingi ko na rin po ang opportunity na to, na ganun pong hindi po kayo anyayahan, kundi hihintayin po namin kayo sa pasalamat po sa isang lunduyan sa aming district, ang 7 tribo po sa Baras-Baras, Tarlac po. At yun na lamang po, binabalik ko na po ang mesa sa humawak ng kapulungan.
Maraming salamat po sa mga choir ng District 13 sa inyong pagbabahagi ng inyong mga napakagandang tinig. At ngayon po, upang magbigay ng pagbati, amin pong tinatawagan ng FYS President ng Sentro Talaning Aslagan na si Hermano Paulo Pamintuan, na susundan po ng kanilang mga choir. Papuri at pasalamat po sa ating nag-iisang Diyos, sa mga magulang po na narito at sa mga kapwa ko kabataan. Ang Sentro Talaning Aslagan po ay malugod at masayang bumabati ng happy 54th founding anniversary Sibol Tagumpay Bay. Marami na po ang mga pag-aaral sa gabing ito. Naway atin na lamang pong isabuhay ang mga pag-aaral na ating naririnig upang mas lalong umunlad ang ating pag-aaral pang espiritual. Muli po, happy anniversary. Maraming salamat.
Maraming salamat po sa mga choir sa inyong napakagandang tinig. Inaanyayahan po namin ng aming mga magulang at kapatid na nasa labas po na kung maaari ay pumasok po kayo dito sa loob ng lunduyan sapagkat marami pa pong upuan dito sa loob. At ngayon po, upang magbigay ng kanyang pagbati, akin pong tinatawagan ang FYS Advisor ng Bundokning Palestina na si Hermano Carl Sikat, na susundan naman po ng tagapagsalita na mula sa Bundokning Olivos na si Hermano Vanjo del Prado, na susundan po ng kanilang choir. At upang magbigay po ng kanyang pagbati, akin pong tinatawagan ang tagapagsalita ng Bundok ng Olivos na si Hermano Vanjo del Prado, na susundan po ng kanilang choir. Hello. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Una sa ating Diyos at sa inyong mga kapatid sa pananampalataya. Ang buong pamunuan po ng Sentro Bundok ng Olivos ay nakikiisa sa inyong ika-54th founding anniversary. Muli, isang magandang gabi sa ating lahat. At habang hinihintay po natin ang choir ng Sentro Bundok ng Olivos, akin po munang binibigyan ng oras ang District 14 President na si Hermana Shane Katubay. Sa inyo po ang oras. Isang mapagpala at mabiyayang gabi po sa ating lahat. At ang buong pamunuan po ng aming distrito, District 14, Central Tarlac ay nakikiisa po at bumabati po ng happy 54th founding anniversary po sa Sentro Sibol Tagumpay. Nawayang pag-ibig at ang pagkakaisa po ang manatili sa bawat isa sa atin. Muli po, magandang gabi po sa ating lahat.
Maraming salamat po, Herman at Hermana, sa napakagandang awitin. At ngayon po, upang magbigay ng kanyang pagbati, akin pong tinatawagan ng FYS Vice President ng Lunduyang Bayong Silang Abe na si Hermano Victor Yu, na susundan naman po ng FYS President ng Nazareth Bethlehem na si Hermano Tristan Nasis, na susundan po ng kanilang choir. Magandang gabi po mga kapatid sa pananampalataya at sa mga magulang na walang sawang gumagabay sa bawat isa sa amin, sa aming mga kabataan, na kung papaano ang aming lunduyan at in behalf po ng Spiritist Riders ay nakikisa sa inyo pong anniversary. Sa totoo lamang po, sa tuwing kami napupunta dito, kami namamangha. Nasa labas pa lang, cellphone na namin, pinipicture na namin. Pambungad pa lang nakikita na natin na yung mga kapatid natin dito sa Sibol, Tagum, Penimbi ay nakikita natin ang tunay na pagkakaisa. Kaya tayo na mga kabataan ngayon, pagpatuloy natin yung mga ganitong mga gawain na kasi tayo mismo ang magtutuloy dito sa nasimulan ng ating mga magulang. At huwag po nating sayangin yung mga ganitong mga pinagpaguran. At ito lamang po aking may babahagi at aking pagbati. Maraming salamat po. Isang mapagpalang gabi po, ang walang hanggang pagpuri at pasasalamat sa ating Panginoong Diyos, gayon din po sa inyo aming mga magulang, hanggang sa mga katulad ko pong mga kabataan. At mula po sa buong pamunuan ng Sentro Nazareth Bethlehem, mula po sa District 15, Area 3, kami po ay masayang bumabati ng Happy 54th Founding Anniversary Sentro Sibol, Tagum, Peningben. Maraming salamat.
Naglayo man po tayo ng distansya, ngunit pinagsama naman tayo ng ating impluensya. Kung kaya't nagpapasalamat po kami sa lahat ng lunduyan na nag-iisa sa aming pasasalamat. Incayarian Lingbe, Nueva Era, Cabatuan, Isabela, District 4. Mula ning Bayong Aslagning, Santa Lucia, Capas, Tarlac, District 15. Bundok ning Bitanya, Halong Porac, Pampanga, District 16. Ang Bagong Jerusalem, Licab. Ing simula ning Sulunan Ningbe, Houston, Texas. At Long Batis Ningbe, San Rafael, Tarlac City, Tarlac, District 14. Balen, Colosas, Pio Porac, Pampanga, District 16. At Long Tatak, Castillo, Concepcion, Tarlac, District 15. Tatak ning Bayombe, Santa Lucia, Magalang, Pampanga, District 16. Tatak ng Espiritu Santo, San Isidro, San Fernando City, Pampanga, District 16. Tauling Hapunan, Santa Cruz, Porac, Pampanga, District 16. Bayong Labuad ng Belen, San Roque, Magalang, Pampanga, District 16. Ciudad Resurrection, Cristo Rey, Capas, Tarlac, District 15. Sibul, Corona, Ningbe. San Luis, Tarlac City, Tarlac, District 13. Bayong Paraiso, Santa Lucia, Capas, Tarlac, District 15. Salvacion Ningbe, Katiur, Armenia, Tarlac City, Tarlac, District 14. Daungan ng Kaligtasan, Bican, Mabalacat, Pampanga, District 16. La Esperanza del Espiritismo, Poblacion East, Asingan, Pangasinan, District 11. Dalan Tibiag, Awa, Abatan, Huangduan, Ifugao, District 7. Mula ng Eden, Dau, Mabalacat, Pampanga, District 16. Biema Ligaya, Santa Cruz, Concepcion, Tarlac, District 15. Dutong Aolivo, Comilas, Lapas, Tarlac, District 15. Ilog ng Eden, Sanokin, Mabalacat, Pampanga, District 16. Mula ng Getsemani, Balen, Nazareth, Sibul ng Bie, Tala ng Aslagan, Aslag ng Espiritu Santo, Bundok ng Bie, 7 tribu, Sulu ng Ketawasan, Daungan ng Israel, Bundok ng Palestina, Unang Korinto, Balen Exodo, Balen Nazareno, Bundok ng Olivos, Mula ng Paraiso, Bayong Bethsaida, Bundok ng Olivet, Tagumpe ng Lugud, Sulunan ng Bie, Balong Silang Abie, Sentro Bethlehem, Tala ng Bie, Templo na ng Bie, Aslag ng Eterna, Batuin ng Aslagan, Dalan na ng Bie, Pastul na ring Tupa, Ibpa ng Israel, Nazareth, Bethlehem, Pamagbayong Bie, Templo Verbo ng Bie, Gloria ng Bie. Pasibay po, maraming salamat po sa mga lunduyan na nakiisa sa aming pasasalamat. At para po sa pangwakas na pananalita, tinatawagan ko po si Hermano Angelo Gomez, ang Pangulo ng aming lunduyan. Papuri po at pasasalamat sa ating Panginoon Diyos. At isang magandang gabi po sa inyo pong mga minamahal na mga magulang at gayon din po sa mga kapwa kabataan. Isang taon na naman po ang nakalipas, muli na naman tayong pinagkaisa ng Panginoong Diyos para ipagdiwang ang ika-54 anniversary ng lunduyang Sibul Tagumpe ng Bie. Sa mga kabataan at magulang na nanggaling sa iba't ibang sentro at sa mga malalayong lugar na nakiisa sa amin, pinapaabot po namin ang aming taos-pusong pasasalamat sa inyong lahat. At sa mga minamahal na magulang dito sa Sibul Tagumpe ng Bie, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. At sa aking kapwa kabataan dito sa Sibul na nagsakripisyo at nagmalasakit sa mga kabatahan na hindi nalintala ang pagod, puyat sa mga ideya at mga talento na ibinahagi sa mga magagandang tinig ng bawat isa. Ito ang naging bunga o kalalabasan para lalong gumanda ang ating mga plano.
Lubos ang aking pasasalamat sa inyong lahat na tumulong. Ang tagumpay na ito ay tagumpay po nating lahat. Mula sa aking puso po sa inyo, pinapaabot ko po ang taos pasasalamat sa inyong lahat. Muli, isang mapagpala at magandang gabi po sa ating lahat. Bilang pangwakas na panalangin, tinatawagan ko po si Hermano Jonas Macapagal. Tumayo po tayong lahat at tayo po ay manalangin. Malugod at mapagpalang kaya kaming Ginoo. Mulit pasibayong inalang hanggang kapasalamatan mi kaya ka, yaing payabot mi. Ginoo, dakal pong salamat king peparang mungki at sikanan kaya kami. Bang makanyan kaya pong makagalmang karikekeng banal ang katungkol. At kingalang sawang patnube at panimula mo po Ginoo, yung makanyan niyang mayayaring matagumpe kaya kaming dispera, kaya kaming anibersaryo. Ginoo, dakala salamat karing kabiasnan na pagkalog mo karing balang metong kaya kami. Ing makanyan lasanang mitanam karing balang pusot kay sipan, bang makanyan milang agamit karing kekeng pamagalmang karing kekeng katungkulan. Alagi pong bayang ablas karing dapat mong mangayag, nungay mo po bukod isang banda ka, ang pomporian king kekang pangay espiritu hanggang po king katutuan. Makanyan magkayari pong tinan persa ang pong sikanan, hanggang na po itang maragula pang kapibabatan. Bangkanita Diyos ko ay makanyan kaya pa pong mga sadsad karetang pekatangwanan mikaya ka. At makanyan magkaya po pong patuloy patnubayan king aldo-aldo, at lalong maiglit king kaya kaming lakbayan king kaya kaming giye. Ginoo, kipamanuli mi, makanyan ka pong manimuna karing balang metong kaya kami. At makanyan mula sa ang bendesyonan din kaya balang sa kaya. Nung makanano kaya pong miras kapayapan keni, ing makanyan mo kaya rin pong iatad ating kapayapan karing sarasarilimig po pong tuklangan. Eta kayo po yutos Ginoo, nung may makasabi kaya pong mayag kaya ko. Nung mga wani ka, lagi pong manyaring adapat. Emila po lubos sa laysayan at sambitlan na mandaring kiking balang pusot kay sipan, nung kakilala mo ladeti. Tanggapan mo po sanang mabang lumating na ayang kikikang banalay harapan, at tanggapan mineman po itang lihim mapamipala, manibad na ngayon ang ganag himukas. Yan nasa po. Salamat po. Cebu Tagumpeni Bien is now signing off. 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 Cebu Tagumpeni Bien is now Announcement po sa mga kapatid na may naiwang cellphone po sa loob ng ating lunduyan. Cebu Tagumpeni Bien